pinakamamalapit sa President. Ngunit walang film kata sa pupuri paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamalapit Jesus and double honor, dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapit Jesus, sa ating kagalang-galang baling sa Pastor Willie Salvador President, maging sa ating kagalang-galing Assistant Pastor Dina Comon Alvin President, at sa kanilang mga inuwang turot aral maminamahal na kailanman ay hindi nating malilimutan, President, sa kanilang mga pagtuturo, pag-aaral, maminamahal. Nakilala po natin ang palang nagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, President. Dito maminamahal sa banal na gawain ito, dito po nagbago ang ating mga buhay, pinagaling tayo sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa ating mabibigat ang problema, at sa mga oras to, tayo pinagpapala na ng ating pinakamamalapay Jesus, President. At nagpapabot din tayo maminamahal ng magandang gabi na po through the whole family of Better Children, maging sa lahat ng ating mga kapili, mga kasama, ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal na ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Bubuin Year, at katuwang ang kanyang mahal na anak, ating beloved Divine Year, President, maging sa lahat ng kanilang mga katuwang, mga kasama, mga kapilang ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng ginagamit maminamahal sa dulang ng ating malapay sa ating beloved choir, ang ating mga beloved instrumentalists, President, help of the church, at sa lahat po nating mga kapatiran natin, mabaguhan, maging sa lahat maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay President, maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, President, hanggang sa ibang bansa, especially sa mga baguhan, sa YouTube, sa Facebook, lahat po na nakapapanood maminamahal, kayo po'y nanonood maminamahal ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos City, Pangasinan. President, palakpakan po natin ating pinakamamalapay Jesus, President, tayo muling magsasagawa ng kanyang pananambahan, ating pagsasagawa ng ating banal na gawain, tayo muling magpupuri maminamahal mamasayang awitin at mga mulmanay na awitin na dito maminamahal. Ating pong inimbita ng pinakamamis at balang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, President, sa pagpatuloy ng gawain maminamahal. Narendi po, masaksiyan niyo rin po ang mga pinagpalang mga kapatiran na maghahayag ng kanilang mga buhay matutuwang President, kung paano po kumilos ang ating pinakamalapay Jesus sa kanilang buhay, ang ating pinakamalapay Jesus na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng problema, at sa mga oras to, sila pinagpapala ng ating pinakamalapay Jesus, President. Diyan po sa portion po ng pagpapatuto, diyan nyo po maririnig yan, President. At narin din po, maminamahal, mga pinagpalang mga awit, President, vice versa, President, kung sino pong mauna sa kanila, maging ang ating beloved youth and single square o beloved adult square, vice versa po yan, President. At narin din po, maminamahal, masaksiyan nyo rin po, President, ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng ating mga kasambahagitan dugang President. Ng lahat ng mga Kristiyano dito ay pinagpapala ng ating malapay Jesus na triple blessing. Lalo tigit ng pagpapalang spiritual, President. Sa portion po ng papaliwanag po sa bibigay, diyan po marinig niyan, President. At ang huli, maminamahal, yung pangangaral ng balang salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Sabi nga niyo, bang lingkod, kung tayo literally kumakain ng mapagkain na kapagpapabusog at nakapagpapalakas ng ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po ating spiritual ay kumain din po ng salita ng Diyos. President, yung pagkain salita ng Diyos, maminamahal, ito yung pagsasagawa, maminamahal ng kanyang banal na kalooban. Hindi lamang po dito sa ating bahay-sambahan, President, hindi lang po dito sa ating chapel o dito sa pastoral house, President, maging sa lahat, maminamahal ng ating mga kanya-kanyang tahanan, ipinamumuhay po natin ang banal salita ng ating pinakamamalapay Jesus, yung pinag-uutos niya. President, yun po yung pagkain spiritual. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus, President. Bagamat ang iba'y talagang hindi maiwasan, maminamahal, tayo po'y napapagod sa ating mga trabaho, maminamahal, President. Ang iba ay talagang, yung iba ay galing pa po sa pagre-recovery ng sakit, maminamahal, talagang mga bagay na yun ay talagang nangyayari yan, President, dahil sa ating paiba't ibang ating panahon, ating klima, President. Ngunit maminamahal sa mga oras no, ay pinag-utos niya, President, na tayo mag-overnight, maminamahal, dahil sabi po ng lahat ng mga mangaral, maminamahal, lalo na ating kagalang-galang sa Pastor Willie Salvador, President. Ang katumbas po, maminamahal ng ating pag-overnight ay 3 araw na pag-aayuno, nakapangyarihan na manggagaling sa ating pinakamamalapay sa President. Kaya kung ating mapaglabanan, maminamahal yung ating antok ng diwa, maminamahal, kaya ito, maminamahal ay magkaroon tayo ng kapangyarihan na manggagaling sa ating pinakamamalapay sa President.
At sa mga oras na maminamahal, tayo pinagpala sa lahat ng mga pinagpala. Sabi ng ating malapay Jesus na wag daw natin pabayan natin pagkakatipon na kagaya ng ugaling na ba, kundi lang tayo mag-aralan sa isa't isa at kinamamalas na malapit ng araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Siyempre, kaya talagang sa mga oras to, talagang yung ating mga kapaligiran ay hindi na natin mawari, maminahal mga nangyayari. Siyempre, na talagang minsan talagang hindi natin sabi nga na yung mga dalubhasa na sa panahon, maminamahal. Talagang sabi nga nila, President, in short na lang nila, ginawa na nila climate change, President. Pero ito, maminamahal sa ating mga Kristyano, alam na natin ito, maminamahal. Ito na yung tanda na pagbabalik ng ating pinakamamalapay yung President na malapit na talaga at napipinto na ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamalapay yung President. Kaya sa mga oras na maminamahal, kung masyadong kapahabahan na maminamahal, tayo mag-start na maminamahal. At tayo magpuri na, bago tayo magpuri, maminamahal, magbukas tayo ng isang time team na panalangin sa ating pinakamalapay. Sumaring ang iba ay lumuhod, ang iba ay tumayo, maminamahal. At itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapay Jesus, upang kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating ng malhati natin malapay Jesus sa kanyang banal sambahan sa ating paglalakbay, maging sa lahat ng ating mga kapatiran, hindi lamang po dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa ibang bansa, maminamahal, nagsasagawa ng pananambahan sa mga oras to, lalo ng mga kapatiran po natin na maglalakbay, magagalay pa ng malalahing lugar, pag-ingatan din po ng ating pinakamahal at pahinsusin. Appreciate sa mga oras to, iniling ko po tayo na po'y magkaisa manlangin. Appreciate. Dakila po pala po ng Ama Diyos, at ang po kami pupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malahating pagdating ng mga kapatiran niya rin, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. Maring salamat po mga pahinsus. Narito kami ngayon sa Imbalarban. Kami po'y nagkakaisa, nagkakatipon-tipon na nagpapangbabang, hinagabaga pa sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nang sumuan ng bawat na nagulang nagkasala, patawarin mo kami malapay, sugasan mo kami. Nang iyong dugo na bago sa krus ng Kalbaryo, minsan padidalahin po namin sa pangkalatang panalahin po. Namin kagalang-galang balins na pasurulis sa mira. Malapay, sama mo kami sa bawat yung gawain. Langisan mo po ang aming pag-MC, opening period, pagkawin ng mga Diyo, parang sa limsong, ibusa ang pinakamatamis sa malapresyon sa aming kaligtaan dahil kalakasan po sa paglilingkod sa iyong malapresyon na rin po. Langisan mo rin po ang mga pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhay matutuo. Ikaw mabigay ng mga buhay na patutuo na kanilang ipapatutuo sa iyong harapan upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguhan po namin, nanonood po namin live webcast sa mga sila rin po yung makumberte at sila rin po pumunta kung sino may mga malapit na mabalgawain sa kanila. Sila tumuro na sila makapiling sa paglilingkod sa iyo, malapayin sa salim. Lagi sa mo rin po malapayin sa mga pinagpalang mga awit, malapayin sino po ang mauna sa kanila. Sa ating mga beloved youth choir and singles choir, ating beloved adults choir, malapayin sama mo kami sa bawat laging pagpupuri sa iyo, malapayin sa ibus, ang iyong pinakamnamit sa malapayin siya sa aming kaligitnaan, malapayin sa rin po, lang isa mo rin po ang pinagpalang mga ngaral, magpapaliwanag po, patungkol po sa pagkakalob ng aming mga kasambahid, handog malapayin susun, persigat kung bibigay ng mga talata, upang maunawaan po ng lahat ng mga Kristyano, lalo sa mga mga datihan na hindi pa mo nakasunod sa bagay nito upang sila rin po ipagpalain mo malapas na higit sa iyong mga pinangako malapas sa ang pagpapalang triple blessing lalo yung pagpapalang spiritual malapas. Lagi sa po ang huling yung magawain malapas sa haling pangangaral balang salita ikaw mong bigay ng mensahe ng pag-aaralan hallelujah sa umaga na yan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo. Sama mo kami malapay Jesus sa iyong balang gawain sa simulan ka sa matapos ng aming pag-govern taglayang kalakasan na nagmumula sa iyong malapay sa hallelujah. At kung paano kami iningatan, pinarating, malhatis, gawain, ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, especially sa mga baguhan po namin. Nariyan patungo sa gawain, pakaingatan mo po ang lahat ng mga naglalakbay, lalo na may mga dalang masasakyan, ang iba'y naglalakad, ang iba'y mga masahero, malapay so pakaingatan mo kami, malapay so paratingin sila sa malhati sa gawain, malapay sama-sama pong sinasaway, lahat ang urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng magkapatiran sa unat pangkalatang panalangin, naming kagalang-galang balins na Pastor Willie Salmeda, abay nyo, kasalt in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras namin, mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapay sa Praise Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin.
Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalang ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God obey yung Spirit work within us, as we God obey we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord.
Great is thy faithfulness. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus. Oh, come what may, sweet Holy Spirit, will I obey? I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. The loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus. Oh, come what may, sweet Holy Spirit, will I obey? I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. That's will and bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus. Oh, come what may, sweet Holy Spirit, will I obey? I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. The loving kindness is better than life. Jesus, the joy of living, is everything to me. I'll do sick old and sweet, and the world's alone. Is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I'll do sick old and sweet, and the world is alone.
He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. Ao doce começo era o alçado. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting in my Lord. He won't alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder against the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend. It's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder than the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord. He won't alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder than the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. Never fail. And it's the faithful friend. It's the faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananahin sa habang panahon. Kay Kristo'y mananahin kahit kailan. Kahit bumagyo ka man, humagdilim ang halanginan. Kay Kristo'y mananahin, di magbabago. Panalhigan siya, ang kaibigan mo. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang halanginan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before.
every day with Jesus. I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking on. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. With Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He held a big sweet hand, saved my weary soul. Lord, and but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Now different, oh, so different now. Once I was lost and sick, heaven beat sweet and saved my weary soul. Lord, but Jesus came to me. And by His grace I'm, now it's different, oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood and pool, Satan came to me, but Jesus rescued. Now it's different, oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher grimly preached the gospel rule. Said you must bend down to that something. Down. It's different, oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood and pool, Satan came to me, but Jesus rescued. Now it's different, oh, so different now. You lay your hand, mighty cold, on the rain. Do you want to fold hands
on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mind head on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Did your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. Keep your mighty hand on me. You that's the cloud, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds, give us a light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to keep us life bountifully. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God will be. Your good deeds shows from ages past, and how he touches me. Jesus, thirsty, the promise of God who's before. Jesus, thirsty, the promise of God will be. There's confidence sweet in my soul, for God has chosen me to be one of His master plan, who glories this will be. Jesus, thirsty, the promise of God who's before. Jesus, thirsty, the promise of God will be. Holy, holy is your name, mighty God who be.
Your good nations from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, who promised God who's before. Oh, Jesus, there's Jesus, who promised God to be. I don't ask you, Lord, to light at the top I would have. I don't mind the trials and hurt that I go through. To be a love I want you, and I don't hurt you. Who just lead us far in heaven, close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being love I want you, and I don't hurt you. Just lead us far in heaven, close to you. Oh, praise you, Lord, keeping that on past the bar. Oh, there must be hardest word, you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. Oh, they lead us far in heaven, close to you. Oh, praise His Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be hardest word, you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. Oh, they lead us far in heaven, close to you. Empty house long ago, I got a credit. And as time goes by, love in my heart grows. If reason asking humans, Lord, please save me. Who just lead us far in heaven, close to you. Oh, praise His Lord, keep me that on past the bar. Oh, there must be honest word, you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. Oh, they will lead us far in heaven, close to you. Oh, praise His Lord, keeping that on past the bar. Oh, there must be honest word, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, they will lead us far in heaven, close to you. Oh, praise His Lord, keeping that on past the bar. Oh, there must be honest word, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, they will lead us far in heaven, close to you. Why complain about your goods and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one home, your home? Just be thankful
for the good things that you got. I'll be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the good things that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you having so much fun? Oh, just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Forget to love the word that He be sent. Don't you ever will believe in me. Should not perish but have everlasting, everlasting life. Because to love the word that He be sent. Don't you ever will believe in Him. Should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on God's soul. And to the old Lord, who will live on God's soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me be shared and inspired over me. Heaven and the way on Thee be shared. Healing and the way on Thee be shared. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let Peter be shared and inspired over Thee. Show me Thy ways, Thou waits so long.
Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let be the peace and let the enemy's triumph over me. The Lord belongs perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making white as snow. For the bitter side, her death and gone, hidden months my goal. Oh, sweet house and high, hidden hearty gone. That stands on the Lord outright, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is true, lighting in the eyes. For the bitter side, who didn't go, didn't pass my goal. Oh, sweet rose and honey, and honey home. For the bitter side, who didn't go, didn't pass my goal. Oh, sweet rose and honey, and honey home. The Lord belongs perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making white as snow. For the bitter side, who didn't go, it must my goal. Oh, sweet rose and honey, and honey home. For the bitter side and gone, it must my goal. Oh, sweet rose and honey, and honey home. Oh, great is the Lord, and it's greatly to be praised. And the city over again, hit the mountain top, so intense, beautiful situation, the joy of Yahudah. He's the Zion, beside the golden sea, oh great King. He's the Zion, beside the golden sea, oh great King. Great is the Lord, greatly to be praised, and the city over again, in the mountain of his soul intense, beautiful situation, the joy of Yahudah. He's the Zion, the side of the northern sea, oh the great King. He's the Zion, the side of the northern sea, oh the great King. Who great is the Lord, and strictly to be praised, and the city over again, in the mountain top, so intense, beautiful situation, the joy of Yahudah. He's no Zion, the side of the northern sea, oh the great King. He's no Zion, the side of the northern sea, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders stand, only do it wonders stand. Land blessed be His glory stay forever, and let the whole world reveal with His glory. Amen, amen,
Amen and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. People to my words overflow. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Whereat to Thee will I pray, my voice shall be in the morning. The Lord in the morning will I bring my prayer, and to Thee can we look high. We have Thee, hallelujah. And when You are Spirit, we have Thee. Created, we have Thee, hallelujah. And when You are Spirit, we have Thee. Oh, cast it out away from Thy presence so long, and take it out, O Holy Spirit, for me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew our spirit within me. Create and be happy, oh hallelujah. And renew our spirit within me. Create and be happy, Lord, hallelujah, oh hallelujah. And renew our spirit within me. Oh, cast it out away from Thy presence so long, and take it out, O Holy Spirit, for me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew our spirit within me. Isang pusong lamang ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng pangkamdamin. Isang pusong lamang ang sa akin ay likhain. Lord, hallelujah. Binigyan mo Diyos ng pangkamdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong malisin. Espiritu Santo, mapaghariin sa akin ang galat at tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin.
Iritong tanang mapahari sa akin ang dalat na tulog ng iyong paglilikha. Ibalik mo ko't gawin mong dapat magmula na makilala ka. Ang buhay ko handong siya magmula na tanggapin kita. Ang buhay ko handong sigla. O Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin hangsang natulad mo. Hinako mo ang kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Bilang His Lord, hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin hangsang katulad mo. Hinako mo ang kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin hangsang katulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin hangsang tulad mo. Hinako mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Bilang ang His Lord, hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo, His Lord, hallelujah. Gamitin mong patutuon sa dakila pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin hangsang katulad mo. Hinako mo ang kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoon, Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggang, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos bilang Pamahan. Halina sambahin natin ang Panginoon,
Jesus, tagapagligtas ng aking buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Lord, hallelujah. Na hiniligtas, na hinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magsama Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailan pa man. O napakaligaya at kahangahangan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't na laging masaya? Ganyan kang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. O napakaligaya at kahanga-hanga, kahit nagpapatya. Di naging hirang iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Isarap magpuri, kay sarap upawi sa Diyos nahin, Ama sa langit. Dinipon niya tayo magkakalapit upang magsama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't na laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Kung napakaligaya at kahanga-hanga, kung tayo'y nagpapatya. Di naging hirang iwasan ng tampuhan, kundi ang mamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nahin, Ama sa langit. Hinibon niya tayo magkakalapit upang magsama-sama. Doon nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang humaalalay, walang gumagabay. Hirap ang suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Iyong sama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa. Hirap ang suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ng hawit, hawit ng buhay.
at ang luma'y iyong binawi. Kaya't ang hawig ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuhi. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Sus. Puso ko'y masaya, lungkot ko'y naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawit. Iyan ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagbubuhi. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Sus. Huwag ka nang mangamba kung sikso ng iyong kasama. Pag-iingat iya'y may ipamamahal sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya bababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Panampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawing sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hating. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Panampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat iya'y may at may ipamana sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya bababayaan, pagkat siya nangako, hindi kanya iwanan. Panampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawin sa'yo. Oh, search beyond, ito ang mahal
Cry me and oh, my home, and see if there be some we can reason be. Let's see the way, hold on. Let's see the way, hold on. Let's see the way, everlasting. Oh, search the all can do my heart. Cry me and oh, my home, and see if there be some we can reason be. Let's see the way, hold on. Let's see the way, hold on. Let's see the way, everlasting. Oh, search be all can do my heart. Cry me and do my home, and see if there be some we can reason be. Let's see the way along. Let's see the way along. Let's see the way, everlasting. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, hindi bigo ang katulad mo, hando ang may gaganti ko. O lahat ibinigay, pati na buhay mo na matigay sa lako, hando ang may gaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, kabihong kukunin na, at aming ka nang magiging dahil magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, hando ang may gaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, hindi bigo ang katulad ko, hando ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, hando ang may gaganti ko. May gala, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos, sa pagkahirap ng puso ay naglalaho. May awit, may siya sa pagpupuri para sa Diyos, dahil ng puso pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng sasanla, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri,
awit ng pasasalamat at ang awit ang pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sa makahirap na puso ay naglalaho. May awit, may siya sa pagpupuri para sa Diyos natin. Ang pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. At ang awit ng mapuring, awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. At ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, ang pangalan ko'y dakilain. Wala na siyong may hawit ko iyong hinggin. Lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag siyo'y sumasa, lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag siyo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, ang pangalan ko'y dakilain. Wala na siyong may hawit ko iyong hinggin. Lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasa, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, hawitan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na titiwala. Tayo'y Kanyang hilalang pangpurihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, hawiran ka
nagmay tuwa. Kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na titiwala. Tayo'y kanyang hilal upang purihin siya. Kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako iahawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. O kay sarap talagang magbuhay sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad ko. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok pa o kagipitan, ako'y may lalabihan. Ikaw, Susan, aming sandigan, hindi mo ko binabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. Buhay ko nang purihin na, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan
ka. Buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang salamatan ka. Buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang salamatan ka. Salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Pangalabi ko, Diyos, sa'yo'y aawi. Ika'y pabuhihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y aawi. Ika'y pabuhihan sa kalangitan. Aking kamay, itataas ka, pangalan mo'y luwalhatiin. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Na makasiyang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan. Pupurihin ka sa bawat galang. Itataas ang pangalan mo magkailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong bundok, labis mo gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, siya ay umaapaw. Ganaparan mo, O Diyos, purihin ka. Napakasiyang magbigay papuri. Lord, hallelujah. Labis na galak nararamdaman. Lord, hallelujah, hallelujah. Pupurihin ka sa bawat tuguhan. Pupurihin ka sa bawat galang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman at magpakailan. Purihin ka, O Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Kaya purihin ka, O Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinahilhin, nagugutom pinakain, mga pilay pinalahan, nakakitang panghamulan, sa samang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka,
purihin ka, O Panginoon. Hindi kami magsasama sa pagmumuri, di kami mababago. Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasama sa pagmumuri, di kami mababago. O di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napagkagulo. Ako'y magtuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako nangangamba. Sabi ko ang lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalan. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam na darating ang isang araw, ang harap ko magdudumang, at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigan, hindi susunod sa ating walang hanggang kasiyahan. Doon sa langitan at di sa pangarap lamang, magagawang din ang lahat, halangan sa Panginoong sa bagay di magkagawa na mag-isa. At tayo'y makasama-sama, iwasin natin ang problema sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Magkagawa natin ang lahat ng bagay, halangan sa Panginoon sa bagay na di magkagawa na mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the one below. We come to glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the one below. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God the King. We come to praise Him. We come to praise our God. He is Lord. Hallelujah. Oh, glory is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, the coming King for Jesus Christ, our Lord. He the He does there. We are surely to even. In the name of Jesus, demons will have to leave away. In the name of the Lord Jesus, and tell people, stand before. In the name of the Lord Jesus, we are the surely victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the surely victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell Him to stand before. In the name of the Lord Jesus,
We have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, Lord. Oh, yeah, yes, in a home. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, Lord. We hallelujah, yes, and victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory. We hallelujah, His song, and I'm holy. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up everybody if you love my Jesus. Wake up everybody if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Praise Him everybody if you love my Jesus. Praise Him everybody if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up everybody if you love my Jesus. Wake up everybody if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for the sense that's time but for serving God who Him, hallelujah. Living out life but so life at all. I know it since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus sweeting. He makes my happy heart sing. Walking the same way happening more. Living for this my dream. Trying to be before the victory. Find it way today, and it will keep us still rejoicing. Has the power for thy way. Let it not move on, and be to him. But the song ring out and it joy. Put it down, you down, it show who in mind of faith we today. Rejoice, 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 children of the Lord. Rejoice, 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 the champion of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the champion of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the champion of the Lord. Seaman, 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 the champion of the Lord. Seaman, Seaman. Seaman, the champion of the Lord. Say, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, champion of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, champion of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. Sing, well, I'm so happy, so very happy. I got a long juice in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a long juice in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Oh, sing, so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
hallelujah. Praise the Lord. Yes, the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving me life. Yes, the Holy Ghost upon, giving me life. Jesus, give me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, oh, Bob being said, Bob being said, Bob being, it's all over me, oh, Bob being said, Jesus, being upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Yes, one be my soul, singing and shouting, for He saved me home. Some people understand Jesus saved my soul. Yes, one be, yes, one be my soul. Keep singing and shouting, for Jesus saved me home. Some people understanding Jesus saved my soul. Yes, one be, yes, one be my soul. Keep singing and shouting, for Jesus saved me home. Some people understanding Jesus saved my soul. It's something bumping. It's one be my soul. Keep singing and shouting, for Jesus saved me home. Some people understanding Jesus saved my soul. Something bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that sweet. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. And bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Yeah, Lord, that is within me. Bless His soul. Bless His soul. Hindi, palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat pagsabi ng Praise the Lord. Praise God, at dito na po sa mamimahal ang paboring masayang awitin sa ating pinakamamahal po sa Praise God at patuloy sa nagawa ng mamimahal at ang video ako na sa ating mga malumahal na awitin. Praise God, at binibigay ko pagkataon sa ating beloved elder, ating mga beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino sa pangunguna po sa atin. Amen. Sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, tayo po muna mga minamahal ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Welly Estrada Almeida, maraming pong salamat Malapenoon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo Malapenoon na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po isama
sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan at kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan, sa aming mga kahinaan na aming napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantin ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong mga lingkod, malapay noon, maging mga espesyal na papuring awitin na aming iaalit sa iyo. Hallelujah, gamitin mo lamang pong maging daluyan na yung masaganang pagpapala at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Norbe Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nung una, hindi kita nakikilala. Nung una, hindi kita sinasamba. Malayo ang tingin at di pinapansin. Pangalan mo man lang, kahirapang sambitin. Nang makilala ka, o aking Ama, ang buhay, ikaw ang nagpasigla. Isan lang ang hinihiling, ang diwa ko'y palakasin. Nawa ang pag-ibig mo'y manatili pa rin. Sinasamba kita sa puso ko't kaluluwa, bunga ng iyong pagmamahal. Mga mata ko'y lumuluha, tiklop ang tuhod ko sa lupa, tanda ng aking pagpapakumbaba. Nung una, hindi kita nakikilala. Nung una, hindi kita sinasamba. Malayo ang tingin at di pinapansin. Pangalan mo man lang, kahirapang sambitin. Nang makilala ka, o aking Ama, ang buhay, ikaw ang nagpasigla. Isa na lang ang hinihiling, ang diwa ko'y palakasin. Nawa ang pag-ibig mo'y manatili pa rin. Sinasamba kita sa puso ko't kaluluwa, bunga ng iyong pagmamahal. Mga mata ko'y lumuluha, tiklop ang tuhod ko sa lupa, tanda ng aking pagpapakumbaba. Sinasamba kita sa puso ko't kaluluwa, bunga
bunga ng iyong pagmamahal. Mga mata ko'y lumuluha, tiklupang tubo sa lupa, tanda ng aking pagpapakumbaba. Nang kita'y di pa nakikilala, na Panginoon ng buhay ko, nadaramang lagi ay kalungkutan at kabiguan, hirap at dusa. Nang ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat sa buhay ko. Ika'y tinanggap ko, Panginoon, at tagapagligtas ng buhay ko. Jesus, ito ang aking awit, ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit, ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Pagsubok man sa akin dumating, ako'y hindi mo pababayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin, sasambahin magpakailan paman. Jesus, ito ang aking awit, ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit, ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Pagsubok man sa akin dumating, ako'y hindi mo pababayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin, sasambahin magpakailan paman.
ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Sadya kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi. Wakas nitong buhay, kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakilang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang
panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya mo'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay ng law. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi. Wakas nitong buhay, dakila ka, O Diyos, habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Bawat bighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Mag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, sapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang nitong buhay. Dakila ka, Diyos, di ka nagbabago, katapatan mo'y malawak pa sa mundo, biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay halay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago, katapatan mo'y malawak pa sa mundo, biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon, tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo ating Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon,
tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwing ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Hiram sa Diyos ang aking ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko dinais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong danga. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang taong Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko man bigyang halaga ang buhay kong handog,
ako nagmamahal. Sino ako? Hirap sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y laging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay may ruong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang taong Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? May pag-ibig, sino nagmamahal, kundi ang taong Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit
may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Karapat-dapat kang sambahin, karapat-dapat kang purihin. Ang iyong kabanalan, ang iyong katagian, sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di nga maunawaan.
ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanang di maaninan. Matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos, sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Kang pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Karapat dapat kang sambahin, karapat dapat kang purihin. Ang iyong kabanalan, ang iyong katagian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan
mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Minsan, O Diyos, ako'y lumalayo sa iyo. Bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, O Diyos, sa pagsubok man kita'y binibigo. Alam kong ika'y naninindig, ngunit ika'y nandyan pa rin, gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad mo, nais kong madamang muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing madarabay, ibagon mo tungo sa'yo. Ang suliranin ko parang wala nang hangganan. Hindi ko na makayanan. O Jesus, ako'y iyong tulungan. Naaalala ko pa noong unang makilala ka, Jesus, kung paanong ako'y nilingap mo. Tinuwid mo ang landasin ko, binago mong
lubos ang buhay ko. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madamang muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing madarap ay ipagod mo tungo sa iyo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing madarap ay ipagod mo tungo sa iyo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad po, nais kong madamang muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarap ay ipagod mo tungo sa iyo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad po, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarap ay ipagod mo tungo sa iyo. Sa tuwing mo tungo sa iyo. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me
and it's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako lubos na iyong binago. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay
tunay na tunay, ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi nalulumat. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit hingit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's all over me, it's bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamatas sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At saka pahintulot na po natin, beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Ako po yung nagpapabot, hallelujah, na dobleng paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdistrada Almeda. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdistrada Almeda. At ganoon din sa ating mga minamahal na maggagawa, sa pangasiwa po natin, beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal anak, kay Ate Weisner, at ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, at sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, at maging sa ating mga sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ito na napakabuti mo rin ng ating dakilang Diyos. Tunay na naman tayo muli pinagkatipon-tipon ng ating dakilang Diyos upang siya purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan, hallelujah. Tunay talagang tayo muli, mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal, hallelujah, dahil muli bigyan ng ganitong pagkakataon upang ating talagang mapuri ang ating dakilang Diyos, mapasalamatan sa lahat ng mga kamanghamangang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. At para po sa ating mga minamahal na bisita, at tunay sa magdamagan ito, minamahal, talagang ating papupurihan ng ating dakilang Diyos. Wala tayong ibang gagawin dito, minamahal, kundi bigyan luwalhati ang ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan minamahal itong bahaging ito ay pagbabahagi ng mga buhay na matuto, ito pa rin ay parte ng paglulhati sa ating dakilang Diyos, pagbigay, hallelujah, nandun na parangal sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kabangamang gawa sa ating mga buhay, hallelujah, na kung saan dati minamahal ang buhay ng mga Kristyano, na kung saan wala ng direksyon, wala ng patutunguhan pa, walang kulay ang buhay, minamahal. Nung tunay minamahal, purong-puro ng karamdaman, nag-aantay na lamang ng kamatayan, mga grabing problema, hallelujah. Ngunit salamat sa dakilang Diyos nung tayo kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah, tunay minamahal ninyo matutunggayan, talagang grabe minamahal. Yan ay mga pagpapalang ginawa ng Diyos sa mga dating Kristiyano na kung ang dating buhay nila minamahal, talagang grabing gulo, grabing hirap na sitwasyon minamahal, grabing mga karamdaman, nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, minamahal, hallelujah. Kaya inyong mga patutong ngayon, hindi yan drama, hindi yan scripted, minamahal, hallelujah. Tunay na pangyayari sa buhay ng mga Kristiyano, minamahal, na lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Yan yung mga pagpapalang talagang grabe na talagang nandiyan ang grabing kahabagan ng ating dakilang Diyos na lubos na pinagpala, minamahal, hallelujah. At tunay pa mo, minamahal, hallelujah, nandiyan na at nandun minamahal, talagang may mga buhay, nandun talagang akala mo napakagulong buhay, grabe mga bisyo, minamahal, nandiyan kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po na muli natin ang pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, hallelujah. Ating pong pinaghahanda ang ating mga mahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Ating pong sa ating mga beloved brothers, ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Norman Entrada, beloved brother Mario Fernandez, beloved brother June Sabangan, ating beloved brother Arnold Dado, ating beloved brother Harrison Marquez, ating beloved elder, beloved brother John Aquino, ating beloved brother Peddy Castillo, at ang ating beloved brother Fernando de Guzman, at ang ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Sa ating mga beloved sisters naman po, ang ating beloved sister Norma Bilwan, beloved sister Alma Milo, beloved Abigail Villarus, ating beloved sister Jonalyn Milan, ating beloved sister Marta Tamundong, ating beloved sister Gemma Villarus, ating beloved sister Ashley De Los Santos,
at ang ating beloved Sister Abilina Rosario. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang ating mga minamahal na mga kapatid na mapalad ng mga nakatala po, na mapalad magbabahagi ng mga buhay na patotoo minamahal. Tunay minamahal na talagang maganda na po bawat isa upang talagang galang malulhating lubos ang ating dakilang Diyos. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos sapagkat ako po'y nabigyan ng minamahal na pagkakatulong pa makapagbahagi ng buhay na patotoo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tuloy na grabing pasalamat ko po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na kung di dahil sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, di ko na po isipin na ay ba lingkod po minamahal ay nakatayo sa inyong harapan. Hallelujah. Talagang napakabuti talaga natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na kung saan minamahal, dati minamahal, grabe hindi ko inisip na maging ganito minamahal. At talagang dati nang kasi minamahal, talagang inyo bang lingkod minamahal, nag-aantay na lang din ng kamatayan minamahal. Dahil lang inyo bang lingkod po minamahal, talaga na doon minamahal, butas-butas po ang aking bituka. At noon, grabe ang payat ko noon minamahal, hallelujah. Meron po kong yung tinatawag nila ngayon na colon cancer minamahal. Talagang nandun minamahal, talagang grabe ang pagdudugo. At sorry po sa mga nagbe-breaking. Dahil talagang grabe po pagdudugo ko noon minamahal. Hanggang sa marami po akong napunta ng mga paggamutan talagang at tunay minamahal talagang hanggang sa malaking gastusin minamahal. Tunay na napakahirap dahil talagang malaki ang mga pwedeng ako'y nagpa-second option sa mga iba pang doktor at ganoon din sa mga manggagamot na iba ko, yung mga albularyo minamahal talaga nandun. Ay, ganito lang yan. Ganito talagang walang kagalingan minamahal. Hanggang sa nasabayan pa ho yan ng karamdaman ng aking mga mahal na anak. Nandun mahal talaga may skin disease mula ulo hanggang paa. Nandun mahal grabe man na nakaramdaman hanggang sa talagang walang nangyari mahal. Hallelujah. Nandun talagang mas lumala ang aming mga karamdaman hanggang sa kami nagkadabaon-baon sa utang mahal. Hallelujah. Tunay na napakahirap na sitwasyon. Hallelujah, na talagang wala na malapitan, wala nang napakahirap mahal. Dahil talagang maging aming mga labots, minamahal, talagang nandun talaga puno-puno kami na utang sa kanila, minamahal. Hanggang sa tunay, minamahal, talagang may, kaya minamahal, napakainam na may humahayo talaga, minamahal. Nandun, minamahal, na may humayo sa akin, may nagbunga po sa akin, minamahal, talagang ipinagpilit. Hanggang sa dumating nga po, minamahal, talagang, nung una talagang dinidibati ko pa yan, minamahal, hallelujah. Ngunit talagang napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Hanggang sa patuloy na talagang naimbita ako, minamahal, sa ministeryo nito. At talaga ako'y dumalo, minamahal, sa gawain nito, minamahal. Hanggang sa nandun, minamahal, sabi na doon ko nakita, minamahal, nung unang pagdalo ko doon ko nakita yung mga ketong cancer, hallelujah, na talagang pinagaling ng dakilang Diyos. Nandun, minamahal, ng mga bulag na nakakita. Talagang grabe, minamahal, mga patutuang aking nakita, minamahal. Hanggang sa akin nagpabautismo, minamahal. Patuloy, minamahal, nung una po akong mabautismohan, sabi po ng ating mga minamahal ang manggagawa, wala ko yung ibang dapat gawin, kundi patuloy lang kayong dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Huwag nyo nang pansinin yung karamdaman nyo, basta dumalo lang kayong dumalo. Bahala ang mahal na Panginoon dyan, huwag nyo intindihin yan, sabi gano'n. At tunay nga minamahal, talagang wala kaming ibang ginawa, kundi dumalo minamahal. For almost a month, minamahal, ang aming mga karamdaman, hallelujah. Tunay may mahal talagang aking mahal na anak. Nakita ko na lamang dahil hindi na po namin yung ginagamot dahil ang kanyang skin disease mula ulo hanggang paa. Yan po hindi na namin ginagamot, minamahal. Dahil talagang naubusan na rin kami. Talagang grabe, minamahal. Hanggang sa patuloy na lang kami naglingkod, hindi na namin pinansin, minamahal. Hanggang sa for almost a month, minamahal, halos isang buwan, minamahal. Napansin ko na lamang yung aking mahal na anak, minamahal. Yung kanyang mga galis na mula ulo hanggang paa, minamahal. Na talagang grabing hirap yan, hindi nakakatulog, minamahal. Unti-unti talagang ito'y, nung makimapansin, minamahal, talagang ito'y tinuyo ng pinakamamahal na Panginoon, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya kabuti ang dakilang Diyos, kaya karaka-raka, minamahal, ako'y nagpalista upang magpasalamat na ganito, minamahal. Talagang grabing kagalakot ko, minamahal, talagang bilang baguhan, minamahal, na talagang halos mag-iisang buwan pa lamang ako, minamahal. Nandun ang alam niyo, minamahal, talagang hindi rin ako sanay, minamahal, tumayo sa harapan. Bagamat dahil gusto kong magpasalamat, bagamat nangangatog ako, ninenervous ako na hindi ko maintindihan dahil sa grabing nais kong magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, talagang sa aking kagalakan, minamahal, pagbalik ko sa aking kinaupuan, minamahal, at naalala ko, minamahal, maging aking sarili.
naalala ko yung aking karamdaman, minamahal, na butas-butas ang aking mga bituka, minamahal. Yan, bigla ko naalala na pati ako rin pala pinagaling ng mahal Panginoon. Nakita ko, naunawaan ko, minamahal, na hindi na pala ako sinusumpong, minamahal. Napansin ko talagang doon ko na talagang pati ako man din pala yung minamahal ay talagang pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing minamahal yung karamdaman na yan. Grabing sakit at kirot na aking nararamdaman. Talagang nalimutan ko naman, mahal. Hanggang sa mga oras naman, mahal. Hallelujah. Mahigit 30 years na po, nalubos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ang kabuting dakilang Diyos, talagang kung magbigay ng Diyos ng kagalingan, talagang permanente. Noon po, minamahal, talagang napakapayat ko, minamahal, dahil sa aking karamdaman na yan, minamahal. Talagang ang nipis-nipis ko noon, minamahal. Alam niyo, minamahal, lubos akong pinagpala. Ang isang mga oras na ito, minamahal, talagang binigyan ako ng dakilang Diyos ng kalusugan. Kung meron pa yung karamdaman ko, minamahal, na butas-butas sa aking mga bituka, sigurado nagputukan, minamahal. Sa grabing pagpapalang ito, binigyan ng Diyos. Alam niyo, minamahal, hallelujah, talagang ang kagalingan na binigay ng Diyos, ang kagalingan na nagbubuhat sa Diyos, hallelujah, talagang tunay at talagang pinagpalang kagalingan, hallelujah. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Imagine mo na, mahal, more than 30 years na po ang dinagdag ng Diyos sa aking buhay, mahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang tayo lubos na pinagpala ng dakil ng Diyos na talagang na kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon sa ministeryong ito, hallelujah. Talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tandoy mahal yung aking mahal na anak, mahal na nabundol po ng tricycle. Talagang that time mahal, hallelujah, magti 10 years old pa lang siya noon, mahal. At siya habang papasok sa school, mahal, talagang doon sa pedestrian. Nabunggo siya, mahal, ng tricycle na rumaragasa na talagang punong-puno ng mangga na magbibiyahe po sa dako ng Ordaneta, yung top-down tricycle na puno yung mga nanunungkit sa mga barabarangay, mahal. Punong-puno yan ng mangga, mahal. At tunay, mahal, talagang nung siya mabundol, mahal, dahil siya bata, hindi siya napatila po, mahal, bagkus siguradin yung pagkabundol, mahal, humampas pa ang ulo nun sa kalsada, mahal, at talagang sabay napailalim pa, mahal. Ngunit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, ng aral ang aking mahal anak, nabundol, mahal, sa harapan mismo at pumailalim, mahal. Ngunit ang aking mahal na anak, mahal, tumayo at nagpagpag lamang, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Kahit kung ating imaginin, mahal, na mabundol ka ng tumatakbong tricycle, mahal, sigurado yan, yung pagkabundol mo na kung di ka tumilapon, hahampas talaga yung ulo mo sa semento, mahal. Ngunit napakabuti talaga ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, hallelujah. Yan po yung grabing talagang hindi natin mabayaran na kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din ang aking sa aking mahal na anak, hallelujah, nandun, mahal, talagang yan ay namatay na po, mahal, dahil yan ay nabagok din ang kanyang ulo nung siya mag-isang taon pa lamang, mahal, lumampas ang kanyang ulo yan sa semento dahil natumba yung high chair. That time, mahal, ako ay kagagaling ko po nun sa overnight, ako po ay natutulog, mahal. Kaya ganoon na po kahalaga, mahal, itong pag-overnight na laging binibilin ng man of God, na talagang ang kapangyarihan nito ay talagang halos 3 days fasting sa kapangyarihan. Napakabuti ng dakil ng Diyos. Hallelujah. Tunay, mahal, dahil sa grabing antok ko po nun, dahil kagagaling ko nun sa trabaho, galing po ako nung bumabiyahe po ako galing Manila nun, dahil that time nagtatrabaho na po ako nun sa Napocor. At talagang every Friday umuwi ako, mahal. Diretso na po ako sa gawain. Tapos pagkatapos kong diretso sa gawain, pagkatapos ng gawain, at saka ako uwi sa bahay. Kaya nung natulog ako nun, talagang tulog na tulog talaga ako, mahal. Pero narinig ko, mahal, ang mga tao naghihiyawan, mahal. Nandun ang grabing sigawan na talagang hindi ko, ngunit talagang parang nananaginip lang ako, pero nakakarinig ako ng grabing sigawan. Yung pala, mahal, hanggang sa nag-aantay na po sila pala na masasakyan upang itakbo ang aking mga anak. Ngunit sa kanilang pag-aantay ng sasakyan, kanilang masasakyan papunta sa ospital, mahal. Ngunit, alam niyo, mahal, sabi, nagdesisyon na namin sila dahil kanong pinulsuan, dahil meron po doon mga tiga-barangay po, mahal, talagang nung kalpulso ng bata, talagang wala ng buhay, wala na, mahal. Inuwi na lamang nila, mahal. Andun hanggang ako kinatok nila sa kwarto, nag-iiyakan na sila, mahal, hallelujah, dahil talagang, hallelujah, nung pagbukas ko ng pinto, mahal, sabi ganun yung anak mo. At natuloy nakita ko, mahal, ang batang kanilang buhat-buhat, mahal, na talagang wala ng buhay, hallelujah. At tunay po sa ministeryo ng mahal, noong mga panahong yun, mahal, marami na po akong nakita, mahal. Nandun, mahal, ng mga patutuon na sila mga namatay, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
na talagang grabe ang pagbuhay ng dating dakilang Diyos. Sabi ko rin sa aking sarili, kung ginawa ng pinakamamahal na Panginoon sa mga kapatid niya, gagawin din niya sa akin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay may mahal, hallelujah, nung kami lumuhod sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon sa unang dalang beloved evangelist pastor, will the struggle made, hallelujah. Nandun may mahal, hallelujah, talaga kami nagsumamo sa amin, sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Ngunit nang i-rebuke na po ang demonyong kamatayan, hallelujah, sa unang dalang beloved evangelist pastor, will the struggle made, ang aking mahal na anak na patay namin mahal, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Kaya tunay may mahal ang ating patuloy na paglingkod ay talagang walang kalugihan, manamahal. O ito'y puro grabing pagpapala. Kaya nga kapag kada sa atin nasasabi lagi, manamahal, na kapag ka tayo nakakadalo, manamahal, grabing blessing ito, manamahal, grabing pagpapala ito, manamahal, hallelujah, sa atin. Hallelujah, talagang napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. At ganoon din, manamahal, ang mga grabing pagpapala pa, dahil ang inyong balingkod, manamahal, dati-dati, manamahal, talagang walang trabaho, wala lahat, manamahal. Ako'y pinrovidean ng dakilang Diyos ng mga trabaho. Pinrovidean po kami ng lupa, bahay, maging motor, tricycle, manamahal. Dating walang-wala kami, manamahal. Sabi ko nga, bago kami makakilala sa dakilang Diyos, baon-baon kami sa utang, manamahal. Hallelujah. Ngunit lahat ng utang namin noon, manamahal, napakabuti ng Diyos. Binayaran lahat yan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa nagkaroon ng panang maraming pagkakataon, maraming mga karamdaman na di mabilang, na po minamahal na pinagaling ng dakilang Diyos. Hanggang sa nagkaroon po din po ng COVID, ang aking mamahal sa buhay na talaga na dumimahal, bagamat sila hindi naglilingkod, minamahal, hallelujah. At magpapasalamat po kami dahil kami mga naglilingkod, kami po nag-alaga sa kanila, minamahal, talagang nandumimahal, talagang hindi pinahintulutan ng Diyos na kami mahawa, minamahal. Napakabuti po naman pinakamamahal Panginoon maging aming mga labon sa may COVID, hallelujah. Talagang sila man din ay talagang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa dakilang Diyos at maging inyong balingkod na mahal. Hallelujah. Dahil matagal din po akong nawalay sa piling natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At mahal talagang nung ako'y ibinalik muli ng pinakamamahal na Panginoon at ato na po minamahal nung ako'y nilalapitan nga po ng ating beloved kuya minamahal na talagang bumalik na sa tungkulin, hallelujah. Tunay may mahal, nandun po yung aking grabing pagtanggi, may mahal. Nandun may mahal talagang, sabi ko, todo iwas ako, may mahal, hallelujah. Hanggang sa dumating po ang pagkakataon ng ginagawa ko, panganganya, may mahal, talagang tumatakas ako. Minsan umuwi pa nga ako, may mahal, para hindi na po ako mapuntahan pa. Hallelujah. Ngunit alam niyo, may mahal, nandun may mahal talaga, ako'y pinaalalahanan ng dakilang Diyos. Ako pa'y nagkaroon ng mahal ng grabing dengue man mahal at descent na sabayan po ko yan ng pneumonia man mahal. Nandun ang grabing hirap ko man mahal talagang for 12 days, 12 nights na hindi po ako natulog man mahal. Nandun man mahal talagang grabe ang aking naramdaman man mahal hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon man mahal na talagang ako'y nawala ng buhay man mahal. Hallelujah. Ngunit sabi ko man mahal biglang ako'y nakaupo man mahal dahil 12 days, 12 nights na po akong hindi natutulog. Alam niyo, minamahal, biglang dumilim ang lahat. Nandun, minamahal, nagdilim ang paligid. Nandun, minamahal, aking mga kamay, bibig, walang lumalabas sa salita, wala lahat. Wala nagka-function sa buong katawan ko, minamahal, mga daliri ko, kamay ko, pa ako, wala akong maigalaw. Ang paningin ko, minamahal, madilim. Wala rin akong marinig, minamahal. Hallelujah. Talagang sinusubukan ko kasing sumisigaw na kasi buhay po ang aking isip na mahal. Sinusubukan ko sumigaw pero wala akong marinig. Hallelujah. Hanggang sa bigla na lang po nakaramdam ng grabing takot. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, mahal na Panginoon, kahabagan mo ko, patawarin mo ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Sabi ko sa dakilang Diyos, mahal na Panginoon, kahabagan mo ako, magpapagamit na po ako. Hanggang sa nung aking masambit ang mga salitang yun, paghingi ng tawad at sabi ko, magpapagamit ako na mahal. Biglang nandun may mahal, biglang tumunog na gumanon man mahal, biglang nagliwanag uli ang paligid man mahal, hallelujah. At biglang naigalaw ko uli ang aking mga kamay man mahal ang lahat. At talagang nandun man mahal, talagang sabi ko, napakabuti mo mahal ang Panginoon, hallelujah. Kaya kinaumagahan noon man mahal, hallelujah. Alam niyo man mahal, kara-karaka pumunta ako dito sa pastor man mahal at nag-ayuno man mahal, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tuloy naman mahal talaga maging ating pagtayo sa pagganap sa ubasan ng pinakamamahal na Panginoon. Ito'y grabing kahabagan ng dakilang Diyos.
Di man karapat-dapat. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun ang patuloy na kahabagan ng mahal. Ngunit sabi nga ng ating dakilos, talagang kung magpapagamit ka, talagang lubusan ka magpagamit. Nandun ang mahal hanggang sa aking pagpapagamit ng mahal. Dumarating ang pagkakataon na sabay ang pangawayan ng mahal ng aking sakit sa puso pa rin ng mahal. Nandun ang mahal, may high blood ng mahal. Dahil na rin to siguro ng mahal sa hindi lubos ang pagpapagamit ng mahal. Nandun ng mahal talagang malimit kasi ng mahal. Wednesday, hindi po ako nakakadalaw ng mahal. At talagang nandun ng mahal, talagang nagkaroon po ako ng karamdaman na sakit sa puso at high blood ng mahal. Talagang sa niya na dahil talagang halos nandun na talagang ikamatay ko talaga ng mahal at maraming beses na talagang ako'y hindi makahinga ng mahal. Hanggang sa minamahal talagang nagkaroon po ako ng karamdaman na yan. Tinakbo po ako dyan sa may, dito sa may, dyan sa may BMU minamahal. Talagang hindi ako makahinga minamahal. At doon naman mahal, nung ako tinignan naman mahal, sabing gano'n, may sakit ka sa puso. Tapos, pag sumasakit yung, pag sinusumpong ka, inaatake ka sa yung puso, tataas ang BP mo. At yun ang nangyayari sa'yo, sabing gano'n minamahal. At doon po minamahal na ako'y maresetahan minamahal, sabing ng doktor sa akin. Talagang ipinagbili niya na wag mong kakalimutan ang mga gamot na yan at inumin mo yan lagi minamahal. Sabi sa akin ng doktor. Kung hindi, mamamatay ka, sabing gano'n minamahal. At doon minamahal talagang umiinom po ako niyan, nagme-maintenance po ako. At ang mga gamot ko niyan na binigay sa akin minamahal, halos nagkakahalaga ng mahigit 4,000 minamahal. Buwan-buwan po yan minamahal, hallelujah. Tunay minamahal talagang medyo masakit minamahal, na financial din minamahal. Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon na talagang grabe, malimit pa rin akong wala minamahal dahil lagi po akong sinusumpong. Lagi nga akong nagme-message, kuya, hindi po ko makadalo, gawa ng ganito masakit minsan pa nga minamahal. Akong nabigyan ng pagkakataon pag magbisahe ng dyan minamahal, sinusumpong din ako minamahal. Talagang tumataas po yung BP ko minamahal, hallelujah. Talagang sabi ko minamahal, grabe itong mga karamdaman ito hanggang sa minamahal, patuloy akong kinahabagan ng dakilang Diyos. Sabi ko hanggang binigyan ako ng dakilang Diyos ng pagkakataon minamahal, talagang makadalo sa gawain ng pinakamamahal Panginoon. Hanggang tunay minamahal, hanggang sa dumating yung pagkakataon na bigla na lang po ako nagulat. Nasabi ko bakit ako uminom ng ganito? Samantalang noon, butas-butas yung bituka ko. Hindi naman ako, wala namang gamot-gamot. Pinagaling ako ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hanggang tunay po minamahal, talagang nung aking makita yung mga gamot na yun, aking mga maintenance minamahal, itinapong ko lahat yung aking maintenance, sabing gano'n, hindi ko kailangan ng gamot. Noon nga, walang gamot, butas-butas ang bituka ko, pinagaling ako ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po minamahal, hallelujah, halos maglilimang taon na po ang lumipas doon ng mahal. Na itinapon ko lahat yung aking mga maintenance minamahal. Nung pagtapon ko ng maintenance ko minamahal, pagkalipas ng 2 linggo minamahal, madaling araw po sinumpong ako minamahal. Talagang hindi po ako makahinga ng madaling araw na yan. Tinignan ko ang aking mga kamay. Talagang grabe ang lamig na ng aking kamay. Maging aking mga kuko, itim na minamahal. Maging yung mainit na tubig na talagang pinaano sa akin na towel, taginalo ko ng mainit na tubig, hindi ko na maramdaman yung mainit na tubig na mahal. Hanggang sa unti-unti akong parang nauupos na nakandila na mahal. Talagang sabi ko, mahal na Panginoon, talagang nagsumama sa dakilang Diyos. Dahil ang mga labons ko na mahal, talagang gusto nila, itakbo nila ako sa ospital. Dahil nakita nila talaga ang masama kong sitwasyon na mahal. Hanggang sa ako'y naubusan na ng salita, hindi na ako makapagsalita dahil talagang alam ko na nahuhugutan na po ako ng buhay ng mahal. Hallelujah. Ngunit yung natitira kong pagkakataon na hanggat may hininga pa ako ng mahal, wala akong ibang ginawa kundi papurihan at pasalamatan ng buhay na Diyos. Hallelujah. Sabi ko sa aking mga labuans, huwag kayong mag-alala. Buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. At tunay may mahal, hallelujah, sa patuloy na nandun naman talagang pag sumama ko sa ating pinakamamahal Panginoon, lumipas sa mga oras, may mahal, hallelujah, hanggang sa unti-unti akong minamahal, hallelujah, sa patuloy kong pagsumamo, minamahal, ako'y nakaluhod, minamahal, nandun minamahal, unti-unti rin akong pinalalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po minamahal, yung mga kamatayan na yun na aking na-experience, minamahal, ulit, minamahal, alam niyo minamahal, hanggang sa mga oras na ito, minamahal, na itinapon ko na yung aking mga maintenance hanggang sa ngayon, hindi na po sinusumpong minamahal, hallelujah. Ganyan kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Grabe minamahal, for almost mahigit 4 na taon ko
Kung 4,000 mahigit kada buwan, napakalaki ng katipiran niya, minamahal. Hallelujah. Tunay nga po na napapapatunay, minamahal, yung ating mga maintenance, hindi po natin yung maintenance, minamahal. Yan ay maintenance ng doktor, minamahal, para meron silang panggastos, minamahal. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang huwag tayo matakot, magtiwala sa ating dakilang Diyos, sapagkat tunay na buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. At salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon, sa napakaraming mga pagpapalang yan na binigyan ng dakilang Diyos. Mahal ang inyong balingkod, wala rin trabaho, walang stable na trabaho, mahal. Sapagkat dati nga po akong supplier, mahal, talagang ako'y inalis ng dakilang Diyos doon. Hallelujah, talagang dahil yung mga trabahong yun, mahal, yung pagiging supplier ko po, mahal, ay walang pinagkaiba po yun, mahal, doon sa mga flood control na issue ngayon, mahal. Yung pagsusupply ng medicine, ganon at ganon din ang sistema kung paano sa flood control, ganon din sa pagsupply ng mga general merchandise at saka yung mga medicine na minamahal. Talagang overpriced ang mga gamot, lahat ng mga produkto na inaano po sa gobyerno minamahal. Ngunit talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang inalis ako doon ng dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang sabi ko nga po sa inyo noon, nung nagsusupply po ako minamahal, sa loob ng isang buwan, napakahinang 200. Pinakamahina ng kita naman, 200,000. Ngunit mas patuloy pa dahil nakikipag-bidding ako minamahal sa mga bayan-bayan pa, mga kakilala dyan, ng mga politiko minamahal hanggang dyan sa may Kapitolyo minamahal, hallelujah. Tunay na talagang napakalaki ang kita minamahal. Ngunit sabi nga minamahal, hanggang sa ako inalis doon ng pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa inyo balingkod, walang trabaho, walang pinagkakakitaan. Ngunit minamahal, wala kang pinagkakakitaan. Minsan, mga talagang pagpapala lang na binibigyan ng dakilang Diyos. Sabi nga, mas masaya ang piso-piso basta ikaw ay na kay Kristo. Hallelujah. Tunay, napakabuti ng pinakamamahal ng Panginoon. Hindi ka man mayaman, man mahal. Ngunit yung grabing kagalakan mo, man mahal, talagang hindi mabayaran ng salapi. Yung talagang grabing galak na ibinibigay sa ng ating pinakamamahal Panginoon sa mga puso ay grabe, man mahal. Hanggang sa man mahal, hallelujah. Nandun man mahal na talagang sa mga pagpapalang yan, mahal, talagang may ginamit ng dakilang Diyos, mahal. Minsan, mahal, yung mga sabi ko, yung tao, mahal, na galit pa sa'yo, siya ang gagamitin pa ng dakilang Diyos. Kami dumalangin sa ating pinakamamahal Panginoon dahil nagkaroon kami ng pangailangan ng pinansyal. Alam niyo, mahal, yung tao, mahal, talagang nandun naggalit dahil hindi niya ako mapainom, hindi niya ako mapakanta sa video okay habang nagiinuman sila, mahal. At talagang grabe ang galit lagi sa akin, minamahal. Hallelujah. Dahil ang daanan pa namin doon sa kanila, minamahal. Talagang napakahirap na sitwasyon, minamahal. Hanggang sa dumating niya, sabi nga, nung nanalangin kami, minamahal, siya pa ang ginamit ng dakilang Diyos. Sabi ko nga, yung taong yun, minamahal, ni hindi nga makapag-abot ng sabaw yun, minamahal, kahit sabaw lang, minamahal. Alam niyo, minamahal, bigla siyang kumatok sa aming bahay. Sabing ganun, para sa inyo, sabing ganun, bigla na lang nag-abot ng mahal ng 5,000 na walang dahilan, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang grabe magpala ang dakilang Diyos, hallelujah. At ganun din mahal, yung isang pagkakataon din mahal, talagang may namimigay sa kanilang mga loved ones, na talagang sila galing abroad, mahal, namimigay sa kanilang loved ones. Hindi nila ako kakilala, hindi ko rin sila kilala, mahal. Napadaan lamang ako doon dahil lumabas lang ako dahil meron akong kukunin sa akin tricycle doon na nakaparada sa labas, mahal. Ako'y inabutan din ng pagpapala, mahal. Grabe, mahal. Maraming mga groceries, mahal. Talagang mga bigas, mga pangailangan sa bahay, mahal. Talagang kompleto, mahal. Ang groceries naman nagkakahalaga ng hallelujah, ng mahigit 10,000, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang tunay, mahal. Ang dakilang Diyos, kung patuloy kang magtitiwala, lahat ng iyong pangailangan, tunay na bahala ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyan kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Talagang sabi nga ang ating pinakamamahal na Panginoon na nangako, mahal, na hindi ka pababayaan, ni iiwanan man ang ating dakilang Diyos. Kaya ang ating Diyos ay talagang tunay sa kanyang mga pangako. Hallelujah. Talagang grabe mga pagpapala. Kahit patuloy ko rin po pinasalamatan sa ating dakilang Diyos, ang paggamit maging sa banal na ubasan bilang mga awit at sa ubasan ng ating dakilang Diyos talagang hindi man po karapat dapat din mahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito naman lahat magpupulit pasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi pa rin ng buhay na patotoo
atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved sister Norma Bilduan. At sundan po siya ng ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako po bumabati po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako po nagpupuring nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andiyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po yan. Ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Andiyan yung bisyo ko po, inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binihisan niya rin po ako ng may kabanalan na pananamit. Praise Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking kagalingan dahil noong year 1998 mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding na akala ko po oras ko na po dahil dumating sa punto na talagang dahil nag-bleeding po ako, hindi ko po yan sinasabi. Isang buwan na po yan, talagang nag-bleeding po ako. Nung dumating na talagang napakababa na po ang aking dugo dahil talagang andyan na talagang nanilaw na po ang aking kulay. Alam niyo po, nung dumating na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Dahil yung nga po na napakababa na po ang aking dugo. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord, na bagamat dyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, ako po tinakbo dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan, talaga dyan dahil mahina po ako. Nung pagdating ko po, ako po niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin na talagang mayroon pong sumama na bukol, talagang ipinakita po sa akin. Talagang napakaliki po. Alam niyo po, sabi po ng doktor, nung ako po in-examine, tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, talagang andyan na
talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po inobserbahan. Ini-examine po. Yun po, lumabas po na ang sabi po ng doktor, cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po sa aking bilabad ate, nasabi ko po sa kanya, ate, pag ako yung mamatay, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, sabi niya po sa akin, basta, sabi niya, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya po sa akin, sa patuloy po yan na nandun nga po ako sa hospital, andun talagang marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, sabi po ng doktor, nandun nga po ako, na sabi niya po, lumabas ka muna. Dahil dun nga, na in-examine po ako, talagang inobserbahan. Sabi niya po, lumabas ka muna at mapahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Sabi po ng doktor, alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, talagang marami pong gamot. Nung nandun nga po ako sa bahay, nagmumukmuk po ako, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer. Sabi ko po, dahil nakahiga lang po ako, iniisip ko po dahil maliliit pa po ng aking mga anak. Alam niyo po, nung ako'y pinasyalan po ng aking bilabad ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya sa kalagayan ko po ito, dahil takot na takot po akong gumalaw, dahil naranasan ko pong nagbiding na halos nanginginig po ang aking tuhod. Lumamig po hanggang tuhod po yan na talagang nga po, takot po akong bumangon. Kaya sabi ko po sa kanya sa aking bilabad ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, dahil basta sumama ka, sabi niya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, sabi niya, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po sa kanya na sumama. Diyan po ang gawain pa po natin sa Barangay Lukban pa po. Nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ako po'y talagang sumabay po. Hindi po ako humiga, kundi nakisabay na akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakulundag po ako ng 3 beses. Pinarakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya, nandiyan na nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una at panalain po ng ating beloved Pastor Wildes Rada Almeida, kapalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa year 1998 na yan, hindi niyo po ako makikita na nandito na nagpapatotoo, tunay po na talagang ang Diyos natin ay totoong Diyos buhay, totoong Diyos nagpapagaling. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, kaya tulog po ako gabi, naaalala ko pong lagi ang pinakamamahal na Jesus. Naiiyak po ako. Sabi ko po, napakabait mo. Pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po, dahil nandiyan lagi. Dahil minsan, nandiyan na, nagkukulang po tayo. Minsan, dumarating din ang mga pagsubok.
kahirapan po sa aming buhay, pero andyan ni kahit kailan po, dahil noon naranasan ko po, dahil ang bahay po namin talagang butas-butas po yan, kawayan lang po ang bubong, sa kasahig po lupa, talagang napakaliit po ang aming bahay. Yung dingding po, butas-butas din po yan. Nilalagyan ko po ng sako para lang hindi po kami makita. Yung isang kama, kasama ko po ang aking mga apo. Nandyan na talagang nagbubuntunan po kami sa papag po. Talagang hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako kahit tinatawanan po ako tuwing lumalabas po ako papunta sa banal na gawain dahil nilalakad po namin. Highway po dahil boundary po kami ng nagsaing tandok. Nilalakad ko po ang highway, talagang napakalayo pa po. Kahit gabi po yan nilalakad ko po. Hindi ko po tinignan po ang kahirapan sa buhay. Basta nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod talaga sa kalooban, sa pagbibigay. Talagang tunay po, alam niyo po, sa napakaliit po bahay po namin noon na nababasa po kami, pero ngayon po, pinalitan na po ng talagang bato po, talagang naayos na rin po sa kahabagan po ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, kahit isang gamit din po, wala po kami talaga dahil ang hanap buhay ko lang man po, nagtitinda dyan sa palengke. Ang paninda ko pa po, kinukuha ko po sa aking bilabod ate. Kaya yun po, hindi ko po mapagawa-gawa ang aming bahay dahil nag-isa nga po ako. Pag nakatinda po ako, pambili lamang ng pagkain po ng aking mga anak. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, ngayon po, pinagkalooban din po kami ng sariling sasakyan na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta po sa banal na gawain. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po sa aking anak din po, siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po, pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang po. Dahil dyan po ang napangasawa niya po sa Malacanang po. Alam niyo po, sa alas 12 po yan, pumunta po sa aming bahay. Talagang siya po'y nakapag-drive pa po ng kanyang motor. Pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, umiiyak po yan, nanginginig sa takot dahil siyempre nakagat po siya. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, dahil inalis niya po yung balot, dahil binalot niya po ang paa niya po, nakita ko po nung inalis niya po yung kagat ng ahas, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil wala ka na, patay ka na, pero andyan, iningatan ka ng Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Sabi ko po sa kanya, kaya magpasalamat ka, dahil kung Right, amen. hindi po ako naglilingkod, hindi po ako 3 beses na dumadalo, siguro wala ka na, patay ka na, pero Right, amen. napakabait Praise the Lord. po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Talagang tunay po na nag-iingat po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, ipinapasalamat ko rin po ang aking beloved manugang na siya po mayroon pong bato sa abdo po. Alam niyo po, nung nandun nga po sa Maynila dahil nung nagpa-ultrasound po siya, lumabas po yung may bato sa abdo. Talagang marami pong gamot din na ibinigay. Marami din yung nakatatlong galon din po siya na apple cider niresita po ng doktor. Yun po ang sanhi po na nanghina po siya, nanilaw po ang kanyang katawan. Nung nandun nga po, hindi na po yan makakain dahil nagsusukano po pasantabi po sa kumakain, nagsusuka na po siya. Talagang andun na nga po sa sulok dahil umiiyak daw po siya.
hindi siya talagang nakakakain dahil makakain lang po ng 2 kutsara, isinusukan niya po. Kaya andun nga po nung sabi po ng aking anak na talagang sabi po namin dahil talagang nanghihina po siya, sabi po namin, ibakasyon mo, pagbakasyonin mo, sabi dahil isasama po namin sa gawain dito sa San Carlos. Sabi po na yun nga po, nag-resign po sa kanyang trabaho. Talagang siya po talagang nandito po. Pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang 3 beses din po yung na dumadalo. Nung una po talagang hindi po yan tumatayon, lang po nakaupo dahil sabi niya nahihilo daw po siya. Sabi po namin, manalangin ka, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nagpatuloy po yan. Sa 6 months po yan na dumalo po kasama po namin overnight, Wednesday, Sunday. Alam niyo po, sa 6 months po yan na nandito, alam niyo po, nung nainip na po dahil yung aking anak doon ang trabaho po niya sa Maynila dahil driver po siya. Alam niyo po, pagdating niya na po doon sa Maynila, nagpa-ultrasound siya uli. Alam niyo po, nung nagpa-ultrasound po siya, alam niyo po, nakita sa ultrasound po, talagang clear na po, wala na po yung bato sa abdo niya. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat lang ng mabiyaya at pagpapala sa pag-provide sa araw-araw naming pangangailangan, sa kagalingan, sa pag-ingat po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na talagang ko po'y kinahabagan po na pinili bilang mga awit niya po sa banal na ubasan. Ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritu. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay. At pinagpalang patotoo na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung ating titignan mga minamahal, na talagang yung karamdaman ng ating beloved kapatid ay talagang wala nang pag-asa, na talagang iniisip, na talagang katapusan na mga minamahal. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay talagang napakabuti mga minamahal, na talagang ang ating beloved kapatid na yung kanyang beloved kapatid na talagang siya ay talagang inanyayahan na dumalo mga minamahal. Amen. Na katulad din sa atin, sa bawat isa sa atin, na tayo ay inanyayahan mga minamahal na dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangkalatang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, na talagang kung ating pinaunlakan ang imbitasyon mga minamahal, talagang 100% na pag talagang ating o tayo ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Imagine yung kanyang karamdaman na talagang iniisip na wala nang pag-asa. Ngunit nung siya ay talagang sumama at dumalo mga minamahal, siya ay nagulat mga minamahal at talagang yung nanghihina, ito ay pinalakas ng ating dakilang Diyos. Doon pa lamang mga minamahal na talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos, siya ay pinalakas at sa patuloy na kanyang pagdalo mga minamahal, na talagang tuloy-tuloy ang pagdalo, talagang ang ating dakilang Diyos mga minamahal talagang ipinagkaloob
yung kagalingan, mga minamahal. Amen. Kaya ang ating dakilang Diyos ay napakabuti po, mga minamahal. Kaya sa ating buhay pala, mga minamahal, na ang gagawin lang natin, mga minamahal, ay tayo lang ay mag-obey, sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, sumunod sa katuwiran ng ating dakilang Diyos. Yun lamang ang ating gagawin, mga minamahal, at ating makikita na talagang totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos, na yung mga karamdaman na talagang ito ay imposible na talagang gumaling, mga minamahal, na sa ating buhay. Pinuntahan na natin ang lahat ng mga albularyo, mga espesyalista, lahat ng manggagamot, doktor, mga minamahal. Ngunit kung ating titignan ang mga espesyalista, ang mga manggagamot, mga minamahal, ay limited ang kanilang karunungan, mga minamahal. Ngunit sa ating dakilang Diyos, limitless, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na kayang pagalingin ang ating mga karamdaman, mga minamahal. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At hindi lang tayo pinagpala, mga minamahal, hindi lang pinagaling ang ating mga karamdaman, narin, mga minamahal, na talagang ang ating dakilang Diyos na patuloy ang kanyang biyaya, at talagang tayo ay patuloy na talagang binibigyan ng biyaya ng ating dakilang Diyos, na sa lahat ng mga kaloob ng ating dakilang Diyos, na patuloy nating i-glorify ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoong, mga minamahal, at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Norman Entrada, at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Alma Melo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na Evangelist Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral tour ang ating pong ginagalang at minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida, at ganoon din po sa beloved Whole Almeida family, at sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po natin pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, maging sa kanya pong mahal na anak, beloved Ate Vines, at sa lahat po ng ating mga beloved elders na kasama po natin, sa lahat po ng mga minamahal na manunugtog, mga awit, sa lahat po ng mga kapatiran, maging sa sumusubaybay po ng ating pong banal na gawain sa live webcast po. Isa pong magandang hating ng gabi na po. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil muli ako po ay binagpala po, mga inamahal, nabigyan po muli ng pagkakataon na ako po ay makapagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kalakasan na taglay po ng ayong abang lingkod, mga inamahal, at talagang tunay po, mga inamahal, na napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo po ay patuloy po na binibigyan ng pagkakataon na tayo po ay makatayo dito sa harapan, mga inamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya po ay aking nakilala, mga inamahal,
At tunay po mga mahal na nung araw mga mahal talagang andun po yung mga pagbibisyo, andun po yung talagang pagbabarkada mga mahal, at wala po akong balak mga mahal na huminto sa yung aking pagbibisyo nung araw mga mahal. Subalit nung ako po mga mahal ay nagkaroon na ng karamdaman mga mahal, doon po lamang ako nag-decide mga mahal na tumigil mga mahal. At tunay po mga mahal na talagang sa pagbibisyo ko na yun mga mahal talagang unang-una aking naramdaman mga mahal, palagi pong mataas yung aking BP mga mahal. At tunay po mga mahal na talagang nung ako po nagpa-doktor mga mahal, at hindi po makapaniwala po yung doktor mga mahal. Subalit dahil sabi niya talagang bata ka pa, mataas na yung high blood ka na, sabi niya sa akin mga mahal. Dahil nangyari po yun mga mahal year 1998 mga mahal. At tunay po mga mahal na talagang ginamot po yun mga mahal. Ako po yun na-admit sa hospital, subalit talagang hindi po gumagaling mga mahal. Kaya ang sabi nila, kailangan yung lumipat sa ibang hospital mga mahal, upang talagang ako po masuri mga mahal ng husto. Kaya kami po mga mahal ay dumako po sa dako ng Cebu mga mahal, sa Cebu Doctors Hospital mga mahal, kung hindi ako nagkakamali. At doon po nalaman mga mahal na ako pala mga mahal ay may karamdaman po sa bato mga mahal, dahil naranasan ko na rin po yung magkaroon po ng pamamaga mga mahal sa katawan. At yun po yung indikasyon na talagang ako po may problema po mga mahal sa kidney mga mahal. At tunay po mga mahal na talagang andun yung kailangan ko pong dumaan mga mahal. Ako po yung naresistahan mga mahal na kailangan inumin ko po yun sa loob ng isang buwan upang maagapan mga mahal. Dahil kung tutusin, kailangan ko na pong talagang dumaan po sa sabi nila ay dialysis po mga mahal. Subalit talagang sabi ng doktor, kailangan mong inumin yan, yung mga gamot na yan, upang talagang makita natin. At tunay po mga mahal na nung kami mga minamahal ay umuwi at talagang binili namin yung mga gamot, hindi na po talagang nasundan po yun, hindi na po nakabalit ng hospital, sabagat talagang wala na pong financial mga mahal. At tunay po mga mahal na talagang ang iniisip ko mga mahal ng mga panahon na yun mga mahal, talagang dahil andun po yung karamdaman ko, nararamdaman ko sa aking katawan. Ito po yung lalala ng lalala mga mahal, hindi naman po ko umiinom ng gamot mga mahal. At hindi ko po talagang ako po umaasa lamang sa aking mga tiyain nung araw na yon. At tunay po mga mahal talagang habang tumatagal mga minamahal, nararamdaman ko sa aking katawan talagang doon po yung paghihina. Wala pong araw na hindi ko po iniisip yung aking hindi ko naisip yung karamdaman na yun mga mahal. Talagang walang gabi na hindi ako nakakatulog ng maayos mga mahal. At doon po ako natutong tumawag sa ating pinakamamahal na Jesus. At hindi ko pa siya nakikilala nung araw may naman sa ating mga banal na gawain. At tunay po na ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus, dahil alam niya po mga mahal talagang ako po ay kinabagan mga mahal sa unang dalangin ng ating pong ginagalhang mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ako po ay naabot ng kanya pong mga panalangin, at ito pong ating banal na gawain ay aking nasumpungan mga mahal sa pamamagitan po ng TV mga mahal. At tunay po mga mahal nung napakinggan ko po yung mga patutuo mga mahal, talagang may mga patutuo po kung napakinggan na talagang gagaya po ng aking karamdaman mga mahal, na talagang sila ay pinagaling mga mahal, na sila po nakilala po nila ang ating pinakamamahal na patunay po mga mahal. Talagang
sa patuloy na pagsubaybay ko po sa television, mga inamahal, ako po nag-decide, mga inamahal, na hanapin itong ating banal na gawain. Salamat sa ating pinakamamahal na po Isus dahil pinaisip niya, mga inamahal, na kumbaga kailangan tayo po yung lumapit, mga inamahal. Huwag tayong manatili lamang sa tahanan bagos tayo po'y dumalo. Mga inamahal, yun po yung aking iniisip. At bagamat napakalayo po ng Southern Leyte, mga inamahal, talagang ako po'y binigyan ng kalakasan na pinakamamahal na po Jesus na talagang makaluwas na Maynila. Bagamat napakahina po yung aking physical na pangatawan. At tunay po, mga inamahal, nung talagang nahanap po na po itong banal na gawain, talagang nagpabautismo po sa pangalan natin pinakamamahal na Pang Jesus. At ako po nagpatuloy sa pagdalo, mga inamahal. At salamat dun sa mga nakakausap po na mga kapatiran noong araw, mga inamahal. At talagang sinasabihan nila ako na talagang Brad, magpatuloy ka lang, talagang ikay pagpapalain natin pinakamamahal na Jesus, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya tuloy po, mga inamahal, sa aking pagpapatuloy at yung una pong inalis sa akin na pinakamamahal na po Jesus, yung pag-alala, mga inamahal, doon sa mga karamdaman ko, mga inamahal. At alam niyo po, mga inamahal, na talagang hindi ko namalayan, mga inamahal, ako'y pinagaling na ng ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya ako po'y Praise the Lord. Hallelujah. alam niyo po, mga inamahal, salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus. Unang dalangin ng ginagalang ng mahal na pastor, dalangin na naging mga beloved children, mga manggagawa, talagang hanggang sa mga oras na ito ay patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na po Jesus. Salamat sa kanyang mga pagpapala, pag-provide sa bawat araw, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang ang iyong mga lingkod, mga matagang, wala naman pong talagang natapos, na wala pong baga edukasyon, mga inamahal. Subalit hindi po yun naging hadlang, mga inamahal, dahil ating pinakamamahal na po yung Diyos na buhay, mga inamahal, talagang great provider po, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, maging sa trabaho, mga inamahal, talagang ang trabaho po yung lumalapit, mga inamahal. At sa tamang oras, mga inamahal, sa tamang pagkakataon, doon po talagang dumarating yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maging sa aking mahal na kabiyak din po, mga inamahal, talagang patuloy ko pong talagang pinapatutuyan, mga inamahal, dahil talagang halos almost 20 years, mga inamahal, bago po siya talagang na sumama sa akin dito sa ating banal na gawain, mga inamahal. At tunay po na talaga nung araw, wala pong andyan na ako rin po kanya pong inuusig, mga inamahal, sa akin pong pagdalo, mga inamahal. Subalit talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil dumating din po yung time na siya rin po, mga inamahal, ay kinabagal pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po, mga nagkaroon na rin po isa ng karamdaman sa tiyan, mga inamahal, na talagang palagi pong sumasakit yung kanyang tiyan, mga inamahal, at talagang minsan namimilipit po sa sakit. Subalit siya po yung nag-decide, mga inamahal, na tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus. Siya rin po, mga inamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya po rin ang pasalamat. Salamat sa mga pagpapalang material, pisikal, higit sa pagpapalang espiritual. Lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At totoo yun, mga minamahal, ang nabanggit ng ating beloved kapatid, maging sa bawat isa sa atin, mga minamahal, na nung unang-una na tayo ay nag-decide, mga minamahal, na tayo ay talagang dumalo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung unang-una na tayo nag-decide, mga minamahal, na nung tayo ay nag-decide na dumalo,
dahil tayo ay may mga karamdaman, mga minamahal. Amen. Kaya kung ating titignan ay salamat sa ating mga karamdaman dahil kung tayo ay walang karamdaman, kung tayo ay nasa ating comfort zone, ay talagang hindi tayo dadalo mga minamahal kahit tayo ay talagang hinahayuan, lagi tayong ini-invite mga minamahal. Kung hindi tayo mag-decide mga minamahal, ay talagang hindi tayo may invite mga minamahal. Kaya kung tayo ay may karamdaman, ay talagang mapipilitan tayo na talagang dadalo at talagang nais natin na gumaling, ay talagang tayo ay talagang dadalo at lalapit mga minamahal dahil dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay talagang ang ating dakilang Diyos ay buhay at makapangyarihan at pinapagaling ang lahat ng karamdaman mga minamahal. Amen. At maging sa ating buhay, maaring ito ay na-experience po natin o ito ay na-encounter natin na ating ibinabahagi na ang Diyos dito ay nagpapagaling. Amen. Ngunit sa ating mga kababayan, maaring ito ay na-experience po natin mga minamahal na sinasabi na kahit na ang kaaway ay nagpapagaling din ng karamdaman na mayroon pa silang doubt sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Maaring yan ang ating mga naririnig, yan ang ating na-experience mga minamahal. Kaya tayo ay talagang hirap na talagang magkapag-invite dahil ang iba talagang alam nila ang salita ng ating dakilang Diyos at sasabihin na even ang demonyo, even ang kaaway ay nagpapagaling din. Ngunit sa ating buhay ay na ating naranasan ang talagang kagalingan, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal. Kaya sa ating buhay, kung ating titignan, ang kaaway, ang demonyo mga minamahal, kaya din niyang magpagaling, pero ang hindi kayang gawin ng kaaway ay baguhin ang ugali ng isang tao. Amen. Ayaw niyang baguhin ang ugali ng tao dahil ang gusto ng kaaway ay mapahamak ang tao mga minamahal. Kaya sa ating buhay dito mga minamahal ay isa rin na napakahalaga ay ang ating patutuo, ang ating testimonyo mga minamahal. Amen. Na napakahalaga ang ating testimonyo lalo na sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kasama sa trabaho, mga kapitbahay, mga minamahal. Dahil yan ang tinitignan ng mga tao, ang ating testimonyo mga minamahal, ang ating buhay. Dahil kung sa ating buhay, wala silang makita, bulagsak ang ating spiritual life, paano sila maniniwala? Amen. Kaya't napakahalaga ang ating spiritual life, ang tayo ay may kabanalan, lahat ng aspeto ng ating buhay na napakahalaga ang ating testimony mga minamahal na talagang tayo ay binago ng ating dakilang Diyos. Dahil ang sabi nga na kaya't ang sino man ang nakay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Amen. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na at naging pawang mga bago na. At yun ang makikita ng ating mga kapitbahay, kakilala na tayo ay talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po
ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Alma Melo at siya po ay sundan ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Dina C. Almeida. Ganoon din po, bumabati rin po ako sa ating pong beloved Almeida family, sa ating po beloved preachers, workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati po sa inyo ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po'y muling kinahabagan niya upang ipahayag ng lahat ng mga mabuting gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil balikan ko lamang po ang aming buhay noon na talagang wala po itong kapayapaan, mga minamahal. Napakagulo po ito. Subalit, andyan na, isa din po kami sa naabot po ng dalangin ng ating minamahal na pastor, na naabot din po kami at andyan na, kami po tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, nung kami po'y wala pa po sa gawain ito, andyan na ang aming mahal na may talagang siya po'y punong-puno po siya ng bisyo po mga minamahal. Talagang lasinggo po yan sa aming barangay po mga minamahal. Diyan na lahat ng kinikita niya, inuubos po niya mga minamahal sa alak at sa sigarilyo po. Wala pong gabi na hindi po sila naglalasing mga minamahal. Diyan na palagi po silang nagtatalo po ng aking mahal na ina. Diyan na minumura po siya mga minamahal. Tinatapon po yung plato pag hindi po nagustuhan ng aming mahal na amang ang hinain ng aming mahal na ina. Diyan na talagang dahil nga nasasaktan po ang aming mahal na lola sa pagmumura po niya, talagang sinasalo po ng aking mahal na lola po yung pagtatalo po nila. Talagang grabe po mga minamahal, parang isang bangungot po sa aming buhay. Subalit, nung kami pinakatanggap dito mga minamahal dyan na pinaunlakan po yan ng aming mahal na magulang, mga minamahal. Pero andyan pa rin po na yung aming mahal naman, dyan pa rin po, patuloy pa rin po siya sa kanyang pag-iinom. Andyan na napakatagal na panahon mga minamahal na ganyan po yung ginagawa nila. Subalit, andyan po na sa naririnig po ng aming mahal na ina na manampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil wala pong imposible mga minamahal na yung mga patotoo po na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga kapatiran ay talagang gagawin din po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, dalaga na po ako mga minamahal nung napaalalahanan po ang aking mahal na ama dyan na nagkaroon po sila ng sakit sa puso, dyan na napakasakit po ng nararamdaman nila, hindi po nila makayanan po mga minamahal. Sa sobrang sakit talagang hindi po sila makahinga. Andyan na dinala po namin sila sa hospital upang ipa-check up. Subalit, ang gusto po ng doktor ay confine sila. Subalit sa kakulangan po ng aming financial, talagang umuwi po sila sa bahay. Andyan na, ang sabi ng aking mahal na ama at inay, dyan na sila po'y pupunta dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sila po'y nag-fasting po ng 3 days fasting po mga minamahal. Pagkatapos po nilang mag-fasting sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa pangungunat panalangin po ng ating minamahal at kagalang-galang pastor, dyan na yung karamdaman nilang sakit sa puso. Ito po instant na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Ganun din Lord. po mga minamahal, yung bisyo po nila na talagang nagpahirap po sa aming buhay na talagang nakakatroma po talaga po mga minamahal. Ito po ay talagang inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan niya po ng kapayapaan ng aming buhay. Kaya lubos-lubos ko po yung pinagpapasalamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil may share ko lamang po nung baby pa lamang po yung panganay ko mga minamahal dyan na kung hindi po ako nagkakamali, 4 na taon po siya noon mga minamahal dyan na buntis po ata ako noon sa aking pangalawan. Andyan po na, nung una, alam niyo po mga minamahal,
nilagnat po yan mga minamahal. Diyan din po yung pagsusuka po niya at pagdadayariya niya po, excuse mo po sa mga kumakain. Andyan na, noong mga panahon na yon talagang kapag sinabayan po yung pagdadayariya at pagsusuka, andyan na pag sinabayan po yan ng lagnat, talagang i-confine po yan ng doktor. Alam niyo po mga minamahal, nung pina-check up po namin yan, hindi po kami pinayagan ng doktor na lumabas po mga minamahal dahil madidehydrate daw po yung anak ko mga minamahal. Bilang isang ina, dyan din po yung takot ko kaya pina-confine namin siya nung mga panahon na yon. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po niyang ma-confine sa sakit na yon mga minamahal, lumabas po kami. 1 linggo po mga minamahal, pumunta po kami ng Ordaneta mga minamahal doon po sa bahay namin ng aking mahal na asawa. Andyan na nabigla na lamang po ako dahil isang gabi po noon, isang araw pa lamang po kami doon talagang andyan na bumalik na naman po yung pagdadayari niya po at pagsusuka po mga minamahal. Andyan po na, nung araw din po yun dahil natatakot din po ako dahil napakalayo po yung bayan. Talagang umuwi po kami ng aking mahal na anak dyan po dito po sa Binmali po mga minamahal. Biniyahe ko po yan mga minamahal na may nararamdaman po mga minamahal. Alam niyo po, pag uwi namin ng bahay, talagang yung mata po ng aking mahal na anak ay pulang-pula po mga minamahal. Andyan na, binalik po namin po siya sa hospital upang ipa-check up po ulit mga minamahal. Diyan po na ang findings po ng doktor ay may dengue po yung aking mahal na anak. Noong mga panahon na yun, talagang parang sobrang nanghina po ako mga minamahal dahil di pa po nakaka-recover po yung anak ko sa una po niyang pagka-confine mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pina-confine po yung aking anak dahil po yung platelets po niya mga minamahal talagang pababa ng pababa po mga minamahal at talagang yung sintomas po ng dengue ay lumabas po sa kanya mga minamahal dahil masakit po yung kanyang tenga, lalamunan, masakit po yung tiyan niya at yung mga buto-buto niya at talagang pagtatayo po yan, hindi po yan makatayo mga minamahal dahil napakasakit daw po ng kanyang binti mga minamahal. Diyan na umiiyak po yan, hindi po yan kumakain mga minamahal. Diyan yung takot ko mga minamahal dahil may nangyari din po sa amin na dengue po ay yung anak niya ay namatay po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, umabot po yung platelets po ng aking anak ng 85 po mga minamahal. Ang sabi po ng doktor sa akin, kapag umabot pa yan ng 50, maghumanda na kayo dahil dyan na yung talagang magsusuka na yan ng dugo. Pasintabi po sa mga kumakain, talagang magdidelikado na po yung anak mo. Sabi niya mga minamahal, subalit alam niyo po na mga panahon na yun, kasama ko po ang aking mahal na yun nasa hospital, talagang palagi niyang pinapaalala, manampalataya ka sa ating pinakamamahal na Jesus. Manalangin tayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, pinaback up prayer din po namin siya dito sa pastoral mga minamahal. Alam niyo po, kinabukasan na naman po mga minamahal, kukunin na po yung dugo niya sa platelets po mga minamahal. Talagang natatakot na po ako dahil 85 na po yung platelets niya mga minamahal. Subalit, nung pagkatapos po namin magpuri ng aking mahal na ina, talagang kami po nanalangin, humingi ng habag at awa sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganyan din po na nagpa-back up prayer din po kami dito. Alam niyo po mga minamahal, nung lumabas po yung result po ng platelets niya dahil ang sabi ng doktor kahit 150 lang sabi niya. Pero sa plano po ng ating pinakamamahal na Jesus ay mas higit pa mga minamahal dahil yung 150 na gusto po ng doktor ay mahigit 200 po mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko po yan. Ipinagpapasalamat. Sabi ng doktor, bakit biglang taas naman ng platelets niya? Sabi niya sa amin, sabi ko, andyan na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din po na talagang nung mga panahon na yun, talagang unti-unti po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinalakas po ang aking anak. Kaya patuloy ko po pinagpapasalamat yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung bunso ko rin po mga minamahal. Nung panahon po ng pandemic, isa rin po siya mga minamahal na talagang nagkaroon din po ng lagnat na napakataas. Andyan din po na talagang, andyan po na, nung mga panahon na yon, talagang sabay po sila ng aking panganay na nilalagnat. Andyan din po na, pataasan po sila ng lagnat hanggang sa pinatulog ko po sila ng tanghali noon. Habang natutulog sila, nagpupuri po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil
natatakot po ako mga minamahal, kaya ang ginawa ko na lamang po ay magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, bigla pong tumayo ang aking anak. Akala ko po gising po siya mga minamahal, subalit nung sumigaw po siya ng mama, talagang nanigas na po siya, talagang hindi mo na makausap po mga minamahal. Talagang habang tumatagal po, habang binitbit ko po siya, para siyang bato po mga minamahal na nilabas ko sa kwarto namin. Talagang wala po yung kibo mga minamahal, hanggang sa napansin ko po na unti-unting nagkukulay talong po yung aking anak at talagang naninigas po yan at kinagat niya po yung kanyang dila at bumubula na po yung kanyang bibig. Kaya andyan po yung takot ko at umiiyak na po ako ng mga panahon na yon mga minamahal. Nung mga panahon din po yung mga minamahal, naka-off duty po yung pinsan ko na nurse dyan. Andyan na, lumapit po siya sa amin dahil kapitbahay po namin siya. Andyan na, nung mga panahon yun talagang hindi na po humihinga yung aking anak. Nire-revive po namin yung mga minamahal, subalit talagang wala po mga minamahal. Ilang minuto na po na talagang hindi na po huminga ang aking mahal na anak mga minamahal. Alam niyo po, napakasakit na makita yung anak mo ay namamatay sa harapan mo mga minamahal. Kaya noong mga panahon na yun, talagang nagsusumamo ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan na bigla na lamang pong pinaisip po ng ating pinakamamahal na Jesus na buhusan namin siya ng tubig mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, bago namin ibuhos yung tubig, talagang kami nananalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkakamali. Andiyan na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, pangunat panalangin ng ating minamahal na pastor, talagang yung anak ko po na walang buhay, talagang binuhay po yan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Balit hindi po doon nagtapos po mga minamahal, dahil pagkagising po ng aking anak, para po siyang baliw po mga minamahal, dahil hindi niya po ako maalala mga minamahal. Hinahanap po niya ako, tinatawag niya ako, samantalang buhat-buhat ko siya. Diyan na parang may kinakatakutan siya, nagsasalita siya ng kung ano-ano. Diyan na talagang naaawa ko dahil para po siyang baliw po mga minamahal. Alam niyo po, ng mga panahon na yun, ang sabi ng pinsan ko na nurse, dalhin mo na yan sa hospital dahil nagkukumbulsyon pa yan, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, bago po namin dinala sa hospital, dumaan po muna kami dito sa pastoral upang ipalihans po siya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakataas po ng lagnat niya mga minamahal na mga oras na yun. Alam niyo po, nung ipinalihans po namin siya dito, pagdating po niya mga minamahal, sabi niya, Mama, andito tayo sa bahay ni Papa Jesus. Sabi niya mga minamahal, na-recognize po niya yung pastoral mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa pagkatapos pong ilihans po mga minamahal, alam niyo po, hindi pa po kami nakakalabas po dito sa pastoral. Yung lagnat po niya na umabot po ng 40, talagang naging 37 po yan mga minamahal. Kaya lubos-lubos kong pinagpapasalamat yan dyan na andyan po yung lubos na kagalingan na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung bata rin po ako, mayroon din po akong allergy sa aking katawan na talagang umabot po yan sa aking mukha hanggang sa aking ulo. Dahil sa sobrang hiya ko, huminto po ako ng 1 taon sa aking pag-aaral mga minamahal. Alam niyo po, kahit na pina-check up na rin po ako sa doktor, andyan pa rin po yung pabalik-balik po yung karamdaman ko niyan. Andyan po yung mga gamot na iniinom ko rin po mga minamahal. Ito po yung pansamantalang kagalingan lamang po. Kaya ang ginawa na lamang po ng aking mahal na inay na nampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa hindi na lamang po namin na malayan yung karamdaman na yan, talagang unti-unting nilinis ng ating pinakamamahal na Jesus at talagang hindi na po yan bumalik po mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko rin po yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, bagamat hindi rin po ako karapat-dapat bilang isang mangawit. Ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya bago po kami magtapos, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Oh, ina ko, mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Ina ko, mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Ina ko, mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. At ako'y lubos na iyong binago. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais ko ikaw ay maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais ko ikaw ay maging bukang bibig, ang pangalan mo ay siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habatan ko ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais ko sa puso ko ikaw
Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Lahat po ng kapurihan at salamat at dakila ay sa ating pinakamamahal na Kristo. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mahal na kapatid, beloved Sister Alma Milo, sa buhay na patuto at papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po, mga minamahal, talaga pong nalulugod ang mahal na Panginoon sa mga papuring awit. Dito po sa banal na kasulatan, 150 kapitulo po, mga minamahal. Puros awitin po para sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Yung versikulo siguro po, 1,000 po, mga minamahal. Kasi yung kapitulo 150 po, lahat po yan. Puros papuring awit po, mga minamahal. Talagang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo ang kanyang kahinaan, mga minamahal, yung alayan po natin ang papuring awit, ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Yan po yung hain ng ating labi na tangi natin magagawa, mga minamahal, yung purihin, luwalatin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng papuring awit. Kaya kailangan po, mga minamahal, maaga po tayong dumalo, mga minamahal, para
yung joyful at solemn song, mga minamahal na kinalulugdan na mahal na Panginoon sa atin, ay magampanan po natin mga minamahal. Kaya po mga minamahal, tayo pong mga anak na mahal na Panginoon, kung dumadaing po tayo mga minamahal, andyan po yung katugunan ng ating panalangin, yung dinudulog natin sa banal na harapan na mahal na Panginoon. May mga katugunan ng panalangin mga minamahal. Dahil anak tayo na mahal na Panginoon, ginagampanan po natin yung tungkulin, ay yung kalooban na malapan tungkulin po natin, mga minamahal. Kaya kung mayroon tayong karamdaman, mga minamahal, napakadaling kausapin mahal na Panginoon. Magsisilaman tayo, humingi ng tawad, mga minamahal, andyan na po yung katugunan ng ating mga panalangin, yung ating mga pangangailangan, saman tayo naroon. Tatawag tayo sa mahal na Panginoon, andun kagad ang kasagutan ng mahal na Panginoon. Kapagkat nalulugod nga po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon, Isu Kristo, ito pong ginagawa natin na pagpupuyat. Sabi nga po ng banal na kasulatan, kung aparito ako ng katulad ng magnanakaw, mapalad daw po ang nagpupuyat at nag-iingat ng kanyang damit. Dalawa po yung sinabi dyan na minamahal. Yung kabanalan, pag-iingat ng damit, baka lumakad daw tayong ubad, makita yung kahiyan natin. Mapalad daw po, mga minamahal, ako'y buha pa rito, sabi niya mga minamahal, mapalad daw po tayong nagpupuyat. Kaya magkaroon po tayo ng takot sa mahal na Panginoon sa kanyang sinasalita, mga minamahal, para masigurado po natin yung pagdating ng mahal na Panginoon, sama-sama po tayo, mga minamahal, na padagitin ng mahal na Panginoon. Makakapiling na po natin yung ating mga mahal sa buhay na nauna na po, mga minamahal. Doon na po tayo sa piling na mahal na Panginoon magpakailan-kailan pa man. Kaya ang pinakamataas ang pagpupuri, paglulat at pagpasalamat lalo sa ating dakilang Diyos na buhay. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Mario Fernandez po, mga minamahal. Brother Mario Fernandez po, mga minamahal, sundan po siya. Yung ating beloved sister Abigail Villaros po. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry nito minamahal, na yung pong aking mahal nagsawa nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niya ang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sabit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po na ating pinakamahal na Panginoon, dahil po noong kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang inaatid dito sa ating balgawain minamahal, na aking din po napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makomportable isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, noong ako'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw salman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa madikaayayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministry nito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal,
insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkalubang po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal. Ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain. Andyan na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain, taon ni minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamalapit Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamalapit Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari, minamahal. Buwan ng Disyembre noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Andyan, minamahal, ng pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subali nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din ay, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamalapit Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamalapit Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamalapit Panginoon sa aking pong pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamalapit Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamalapit Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito lamang po, ang lahat ng kapuriang pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. I bless beloved brother Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patuto, mga minamahal. Mapalad po tayo, mga minamahal, na tayo tinabagan na mahal na Panginoon. Bagamat, ang sabi niya nga po, mga minamahal, ang kanyang mahal na kabiyak, ating beloved sister, mga minamahal. Yun po yung mga hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon, mga nasa makasanlibutan pa, mga minamahal. Nung tayo po, mga minamahal, ay makasanlibutan pa po, mga minamahal. Wala tayo sa katotohanan, mga minamahal. Ang alam po natin kasi noon, kaya ang hirap kasi sa mga tao na yung hindi nila alam yung katotohanan ng mga minamahal. Pinabagan lang po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang alam kasi ng tao tayo noon, pag namatay wala na, mga minamahal. Kaya yung yung kababayan natin, mga minamahal na hindi alam ang kalooban ng mahal na Panginoon, yun po yung pagkalang nila, mga minapag namatay na, wala na. Ngunit sa ating mga minamahal na, yun po yung nararapat natin sabihin nga pala, mga minamahal sa ating mga minamahal na kababayan. Tapos ng kamatayan, muling pagkabuhay, mga minamahal. Ang katawan nga po, babalik sa lupa, ngunit yung buhay na binigay ng mahal na Panginoon, babalik sa mahal na Panginoon yun, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, nabaptisan po yung ating pagkaunawa sa pangaral po ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, na pinakamahalaga sa buhay pala ng tao, mga minamahal, yung makapiling natin ang ating pinakamamahal na Panginoon doon sa buhay na walang hanggan. Kaya huwag po tayong gaano magdamdam kung halimbawa kalooban na ng mahal na Panginoon, kunin yung ating mahal sa buhay, mga minamahal, mainit na naglilingkod, mga minamahal, hindi po tayo dapat malungkot, mga minamahal, sapagkat pagdating ng araw, mga minamahal, mga kasama, nakapiling din po natin yung ating mga mahal sa buhay, mga minamahal, doon sa buhay na walang hanggan, sa piling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yun po yung hindi alam ng mga kababayan po natin. Dapat mahiyayag po natin yan, mga minamahal. Napakalaga po niyan, mga minamahal. Yung pag-iingat ng mahal na Panginoon, yan, mga minamahal, talaga pong makakamtan natin. At yung
pag-aari na bigay ng mahal na Panginoon na sasakyan, mga minamahal, pinag-interesan po yung walang magawa sa buhay, mga minamahal. O kung pinaintulot po na mahal na Panginoon na makaroon na po yung tricycle ng ating mahal na kapatid, may nakalaan po dyan, mga minamahal. Maaring, hindi maaari, talagang ibibigay na kung kinuha yan, mga minamahal, ng pinahintulot ng mahal na Panginoon, ibabalik po ng mahal na Panginoon na puro wheels po, ay 4 na gulong po, mga minamahal. Puro wheels po, mga minamahal. Kaya hindi tayo dapat malungkot. Sapagkat sa katotohanan po tayo, mga minamahal, hindi naman tayo bibigyan ng kapigatian ng mga pag-aari na kukunin ng mga hindi pa naglilingkod sa mahal na Panginoon. May nakalaan po sa atin pag pinahintulot po ng mahal na Panginoon yung mga bagay na yan. Kaya huwag po tayo magdamdam, magpasalamat tayo. Alam natin, mahal na Panginoon, na higit na yung ibibigay mo, mas higit pa dun sa pinahintulot mo na kunin ng ibang tao. Yun po, mga minamahal. Sapagkat hindi naman liko ang mahal na Panginoon na naglilingkod tayo. At tapos mapipigati tayo sa mga bagay na gawa ng hindi nakakilala pa sa mahal na Panginoon. Hindi po ganoon, mga minamahal natin Diyos. Ang Diyos natin laging matuwid po, mga minamahal. Kaya pasalamat po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, lahat ng bagay. Ayun po yung namumatawi po sa labi natin na puros pasalamat, nakakalugod po na paging ganyan. Ay noon, nagpapasalamat ba tayo, mga minamahal, sa mahal na Panginoon? Hindi, sa tao lang tayo nagpapasalamat. Ngayon, puros sa kaluwatian ng mahal na Panginoon lumalabas po sa ating labi. Sa dakilang pagpapala po yan, mga minamahal, dahil yan po yung kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya patuloy lang po tayo maglingkod ng tapat sa mahal na Panginoon. Sapagkat ang mahal natin, mahal na Panginoon, isa nagkukulang po tayo, yung katapatan ng mahal na Panginoon, magpakailan-kailan pa man yan. Basta gawin lang po natin, magpakumbaba sa mahal na Panginoon, humingi ng tawad. Andun na po yung kasagutan, mga minamahal, ng dakilang kabagan ng pag-ibig na mahal na Panginoon. Papatawarin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mapalat po yung ating mahal na kapatid. Hindi niyo po, ang daming bisyo, mga minamahal, magulong tahanan, mga minamahal. Ibinago ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Binigyan ng kapayapaan, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yung lalo po hinihintay natin ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Abigail Villar po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako rin po ang nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved Praise in the Lord. At patuloy po natin inaalala ang mga banal na turut aral na iniwan po sa ating beloved and honorable Pastor Willie Isa Dalmeda, maging sa atin pong beloved Assistant Pastor Linus Almeda, sa buong Almeda family, at sa atin din pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo pong mga minamahal, isa mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus, dahil maalala ko lamang po yung kabutihan ginawa natin pinakamamahal Panginoon Jesus sa akin. Dahil noon, mga minamahal, sumpungin po ako ng karamdamang tonsillitis, mga minamahal. Andiyan na nagpahirap po sa akin, mga minamahal, sa paglunok, mga minamahal, pagkain man yan o kahit yung tubig mismo, mga minamahal. At talagang nahihirapan po akong lumunok noon, mga minamahal. At noon, mga minamahal, umaasa lamang rin po ako sa gamot noon. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yan dahil bumabalik po yan, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal Ping Jesus, nang ako rin po'y manampalataya sa ating pinakamamahal Ping Jesus, yung karamdamang yan ay tunay na pinagaling po na ating pinakamamahal Ping Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Ping Jesus. Nang maalala ko rin po, mga minamahal, nung pinagaling po natin pinakamamahal Ping Jesus yung karamdaman ko pong UTI. Dahil nung araw na yun, mga minamahal, midweek service po natin, during congregational singing, nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan, mga minamahal.
Nung una mga minamahal, dahil hindi pa po ganun kasakit, ay binaliwala ko lang yun mga minamahal. Ngunit matapos ang congregational singing, maging ang patotoo, ay hindi po yan nawala mga minamahal. Bagkus mas lalo po yung lumala mga minamahal. To the point na nandun na po ko sa aking upuan, umiiyak na lamang mga minamahal, tinitiis ko na lamang po yun. Matapos po yung preaching, talagang nagsumamo pa ako sa ating pinakamamahal ping Jesus. Andiyan na nanalangin at humingi ng habag na ating pinakamamahal ping Jesus. Kinas out ko po yan at right after mga minamahal sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus. Pagkatapos ko pong tumalo ng 3 beses, andiyan naramdaman ko instant na wala po yan mga minamahal. Andiyan na kagalingan na pinagkalo po natin pinakamamahal ping Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. Amen. Praise the Lord. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa amin, sa paggabay niya po sa aming pag-aaral sa amin pong magkakapatid, sa patuloy niya pong pag-iingat, sa pag-provide po na aming pangangailangan sa araw-araw sa kanyang kahabagan, na kaming magkakapatid ay patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal lubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo, ating beloved sister Abigail Villaros, mga minamahal. Tingnan niyo po mga minamahal, nung hindi pa po natin nakikilala ang mahal na Panginoon, ano po yung puntahan natin sa ospital? Ang alam natin kasi ang Diyos hindi nagpapagaling, mga minamahal. Yung pala, punong-puno ng pangako ang mahal na Panginoon na siya lahat ang magpapagaling ng ating mga karamdaman, mga minamahal. Sinalita po na mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Lahat ng karamdaman daw siya magpapagaling, mga minamahal. Kaya kahit anong karamdaman natin, mga minamahal, yung mga lumapit dito, sumampalataya, mga minamahal, cancer man yan, may taning ka na, mga minamahal, ng uri ng karamdaman mo, mga minamahal. Nung lumapit ka sa mahal na Panginoon, sa katutuan, sa pamamagitan ng ministry ito, sinalita na mahal na Panginoon na siya nagpapagaling lahat ang uri ng karamdaman, mga minamahal. Kaya tayong lahat dito, anumang karamdaman natin, pinapagaling ng mahal na Panginoon sapagkat sinalita ng bibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Magbabago ng buhay, mga minamahal. Halaga pong, if any man be in crisis, a new creature, all things pass away, all things become new. Yan po yun, mga minamahal. Yung tayo daw kaya nasa mahal na Panginoon, yung dati nating ginagawang masama, mga minamahal, alisin ang mahal na Panginoon. At tayo po, mga minamahal, lalakad na po sa kabanalan, sa kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya kung nais ng mga tao, mga minamahal, na magbago, wala nang magnanakaw, wala nang kaguluhan, wala nang rebuildi, mga minamahal, wala nang masama, ay lumapit po sila dito, mga minamahal, sapagkat ang Diyos po ang magbabago sa tao, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Natuto tayo, mga minamahal, sa kabagan na mahal na Panginoon, sumampalataya sa mahal na Panginoon. At yung pananampalataya ngayon, hindi sa ganang atin, mga minamahal, kundi sa kabagan na mahal na Panginoon na siya po, mga minamahal, nagpapalago ng ating pananampalataya. Basta dalo lang po tayo ng dalo, mga minamahal. Medyo paalala po dahil malapit na po, mga minamahal, yung pista nila. Mga pista natin noon, hindi pa tayo nakakilala. Yan, hindi na natin pista yun, hindi na tayo dapat magkikiayon sa pistang patay na yan, mga minamahal. Huwag nating iisipin na pagkatapos ng pistang patay nila, mga minamahal, iisipin natin, pistang patay nila, pumunta sila. Baka isipin natin pagkatapos nila noon, baka pupunta rin tayo, mga minamahal. Kasi nasa isip natin na pupunta sila, pupunta rin tayo, nakikiayon tayo sa sanlibutan, mga minamahal. Kaya alisin natin sa isip natin yun. Mga minamahal, nasa atin po yun. Mga minamahal, wag lang tayong makihalo o yung mga ginagawa nila, mga minamahal. Pagmamahal sa magulang, mga magulang natin, mahal natin sa buhay, pupuntahan natin sila, mga minamahal, ilinisin, mga minamahal. Mag-alay tayo ng bulaklak mo, huwag tayo mikikiayon kasi yan, mga minamahal. Minsan sa loob ng isang taon, yun po yung ginagawa, mga minamahal, na tradisyon na nagisnan po natin, mga minamahal. Siyempre, palagi ko, mayroon yung nag-iisip, ay ginawa nila, pistang patay. Di ba pagkatapos nila, hindi naman tayo nakiayon tapos na sila. Pumasok sa isip mo, nabanggit mo, mga minamahal, natapos na sila, kaya pupunta ka ron, pagkatapos nila, huwag ka doon.
mga minamahal, para ka na rin nakikiayon doon, mga minamahal. Yung mga pagkain po sa mga patay, mga minamahal. Basahin po natin, mga minamahal dito. Yung nagalit po ang mahal na Panginoon sa mga Israelita, mga minamahal, ito po, nagalit po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanila. Dito po, mga minamahal, sa awit 106, talatang 28 po, mga minamahal, hanggang 29. Sila ay nangakilakip naman sa Diyos-Diyosang Baal Peor. Yung Diyos-Diyosan, yung gawa ng kamay ng tao, mga minamahal, sinasamba natin noon. Sinabi nga po dito, sila ay nangakilakip naman sa Diyos-Diyosang Baal Peor at nagsikain ng mga hain sa mga patay. Ganito, minungkain nila siya sa galit ng kanilang mga gawa. Yan yung mga pagkain na inanda sa mga patay, mga minamahal. Baka yung kapitbahay natin, mga minamahal, nagluto para doon sa mga, yun nga, kagawian ng mga tradisyon, mga minamahal, baka pagbigyan kayo ng pagkain, kukunin nyo rin, kakainin nyo rin, mga minamahal. Huwag po, sinabi ng banal na kasulatan yan. Yung galit ng mahal na Panginoon, yung pagsamba nila sa Diyos-Diyosan, mga minamahal, nagalit ang mahal na Panginoon, pinangalat yung mga Israel. Ngayon, sinumpa nila, ayun, kumakain sila doon sa mga pagkain ng mga patay. Kaya huwag po natin gagawin yan. Paalala po, mga minamahal, tayo po'y binago na ng mahal na Panginoon. Huwag na tayong mag-aayon sa tradisyon, mga minamahal. Kaya malinaw po yung binabasa natin, di sagana ng atin po yun, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay sa kanyang kabutihan. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang ating beloved Brother John Sabangan po. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sundan po siya ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal at sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na magulang, kagalang-galang na Pastor Weldistrada Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating mga. Muli po, ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na mamigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako po ng Luneta, na kung saan rin po ako rin po ay nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan, na nung una kong dalo rito talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain, lalo na po sa kanilang mga patutuo. Sabi ko sa aking sarili noon, talagang nandyan na napaka-imposible yung mga patutuo nila. Sabi ko sa aking sarili na nandyan na ang kanilang mga karamdaman ay napakalulubha, ngunit sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y namangha, talagang nandyan na sinundan kung saan nagdaraos ang banal na gawain. At ako rin po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nandyan na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na ito. Hanggang sa ako'y nagpatuloy sa gawain na ito, at dito na rin na po ako nagkaroon ng pamilya. Talagang nandyan po na naglingkod din po ako na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit dumating ang isang araw na nandyan din po na ako rin po'y nanlamig sa aking pananampalataya, dahil kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo'y dumalo ng 3 beses sa linggo. Yun po ay ginawa ko na lamang po na 1 beses, dahil ang katuwiran ko noon ako po'y nagtatrabaho. Ngunit iyon ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
ako po'y pinalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagkasakit po ako ng high blood na hindi ko alam kung bakit ko bigla na lang yung sa akin dumating. Nung aking maalala, talagang nandyan na bigla akong nahilo at pagmulat ng aking mata ay nasa ospital na po ako. Halos ilang araw din po akong nakaratay sa ospital habang ako rin po ay nilalapatan ng gamot. Talagang nandyan din po na ang pagtataka ng attending physician ko ay sa tuwing nawawala yung bisa ng gamot, bumabalik po yung aking taas ng dugot. Sabi niya, kapag kung ano na yung nilagay niya sa akin, nilagyan niya ako sa silong ng dila ng kung ano-anong gamot, ngunit habang ako'y nandoon talagang hindi nagno-normal po yung aking BP hanggang sa napagpasyahan ko na lamang po na talagang ako na lang po ay lumabas na sa ospital at sa bahay na lamang po ako magpapagaling, sabi ko doon sa doktor. Ngunit hindi siya pumayag dahil hindi pa maayos yung BP mo, sabi niya sa akin. Ngunit mapilit ka, sabi niya sa akin, bago ka lumabas sa ospital na to, sabi niya, bibigyan na lamang kita ng reseta at ayan po ay habang buhay mo na yung iinumin, sabi niya, habang ikay nabubuhay. Sabi niya sa akin, kasi baka sa susunod na atake mo ay baka sa puso ko ka na atakihin at yan ay ikakitil ng buhay mo, sabi niya sa akin. Sa tuwing isang buwan, sabi niya, bumalik ka rito para ma-monitor natin yung BP niya, sabi sa akin. At kung pwede, sabi niya, mag-undergo ka ng physical therapy para bumalik yung mga ugat mo, sabi niya sa akin. At pag uwi ko ng bahay, talagang nandyan din po na yung kanyang niresitang gamot ay binili ko po yun at yun po ay iniinom ko ng umaga at saka gabi. Dumating yung isang buwan na babalik na ako sa kanyang clinic. Nung binipi niya ako ay talagang sabi niya, bakit isang buwan ka nang nagtitik ng gamot na ganito pero hindi pa rin normal yung BP mo, sabi niya sa akin. Siguro kailangan na nating itong palitan ng ibang brand o kaya taasan natin ng dosage, sabi niya sa akin. Pumayag ako dahil sa gusto ko ring gumaling, ngunit paglabas ko sa kanyang klinika talagang napag-isip-isip din ako dahil may medyo kahalaga na yung binigay niya sa akin. Sabi ko, sa isang buwan na ganito yung aking iditik, tapos bumalik pa ako sa kanyang clinic, malaki na yung halagang aking magagastos. Kaya napaisip sa akin ng ating banal na gawain, ano kaya kung sabi ko, bumalik na lang ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, gawin kong yung dati kong ginagawa na pagdalo ng 3 beses isang linggo, subukan ko uli. Total, sabi ko sa akin sarili, Wednesday service ngayon, subukan kong dumalo. Dumalo ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na nangako ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang maglilingkod ako muli sa kanyang banal na gawain. Amen. Praise the Kumahal Lord. ng Panginoon, pagilingin mo lamang ang aking pisikal na katawan, muli akong maglilingkod sa iyo, sabi ko sa aking sarili. Pagdating ng Friday, talagang ganitong overnight, nandyan din na bilang tao, ako rin po inangamba dahil kabilin-bilinan po ng doktor na wag daw akong magpupuyat dahil baka daw ako biglang atakihin ng high blood sa kalagitnaan ng gabi. Ngunit nandyan hindi ko siya pinakinggan, talagang nandyan na pinili ko aking sarili, nag-overnight ako, nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon, nag-aalay ng pag-aayuno. Nandyan na tuwing pagdating ng kinaumagahan, nandyan na
napakalakas ng aking pangangatawan. Wala akong parang nararamdaman na kakaiba sa akin hanggang sa tinuloy-tuloy ko na yung pagdalo ng 3 beses sa isang linggo. Hindi nagtagal at naglaon. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras na ito, talagang tamasang-tamas ako yung kagalingan na yan. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagpapala. Nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi siya nagkukulang. Nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya yung great provider talaga sa atin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakila rin niyang pag-iingat, nandyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon na naranasan ko rin na nandisgrasya po ako sa motor na 2 beses na, ngunit nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang pag-abit sa akin bilang mga awit niya. Kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mula nung nasabihan po ako ng ating beloved Ate Les na tumayo bilang adult choir, hanggang ngayon po patuloy akong patuloy na ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa dakilang kahabagan lamang niya. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto, beloved brother June, Sabangan. Yan po, mga minamahal. Ayaw na mahal na Panginoon na minsan lang tayo dadalo, mga minamahal, o 2 beses lang. Mapapahalaraanan po tayo talaga, mga minamahal, sapagkat mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nais niya tayo magmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan, mga minamahal. Dati-rati, mga minamahal, mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang ginawa niya na lang, mga minamahal, dumating yung panlulupaypay niya. Minsan na lang, sa loob na 1 linggo, ano po nangyari, mga minamahal? Buhay ang Diyos, mga minamahal. Papaalalanan tayo talaga, mga minamahal. Kaya yung gustong dumalo lang ng minsan, mga minamahal, medyo mag-isip-isip po tayo, mga minamahal. Wala po tayong kaligtasan dyan. Kailangan po kung ano yung pinangaral sa ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon upang mapunuan po natin yung 24 hours po, mga minamahal, yung sinasabi ng banal na kasulatan, isang araw, 6 na araw ka magtrabaho, isang araw sa mahal na Panginoon. Sasabi mong isang araw, kailangan 24 hours po yun. Kaya nati-hati po karunungan na binigay ng mahal na Panginoon sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida upang mapunuan po yung ginawang 3 beses po, mga minamahal. Kung kukumputin po natin, mga minamahal, yung pagdalo po natin ng 3 beses, kulang pa po tayo, mga minamahal. Yung po yung napupunuan natin, mga minamahal, yung pagpupuri natin sa mahal na Panginoon. Maaga tayong dumadalo dito, nakapagpupuri po tayo, napupunuan po natin, mga minamahal. Kaya kailangan po talaga dumalo tayo ng 3 beses sapagkat sinabi din ng banal na kasulatan, mapalad nga yung alipin kung dumating ang kanyang Panginoon na ganun nga ang kanyang ginagawa. Pagsabi pa po na susunod na talata, mga minamahal, magiging malaking kasalanan kung sasabihin natin na hindi pa magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Malaking kasalanan po na sa banal na kasulatan yan. Ay kinakailangan lagi tayong sumagana sa gawain na mahal na Panginoon. Kaya kung tulad na ating mahal na kapatid mo, at salamat sa mahal na Panginoon dahil tinirang po tayo ng mahal na Panginoon, talagang paalalanan tayo. Talaga pong sa kabagan na rin po ng mahal na Panginoon, pinapanumbalik tayo ng mahal na Panginoon. Inyo po, pag sinasabi ng doktor, bawal magpuyat. Hindi tayo nakakilala, ganun po yung gagawin natin. Talagang hindi po tayo magpupuyat. Yan ang habang buhay mo, magtitik ka ng gamot, sabi niya. Yun na rin pa rin gagawin kung hindi ka nakakilala sa mahal na Panginoon. Sa mahal na Panginoon, ang Diyos natin makapangyarihan, siya nagpapagaling lahat ng ating karamdaman, wala imposible sa Kanya, mga minamahal. Kaya lahat ng mga
pinangako ng mahal na Panginoon, natatanggap po natin mga minamahal. Kaya alisin na po natin mga minamahal yung pag-aalinlangan at alisin na rin ng ating kapatid dahil may na po siyang naglilingkod. Alisin na rin po natin yung pangamba, yung karamdaman natin. Alisin na po sa isip natin, mga minamahal, yung karamdaman na yan. Sapagkat ginagampanan na po natin yung sinabi ng mahal na Panginoon. Huwag na po tayo mag-aalinlangan, mga minamahal. Alisin po natin sa pag-iisip natin kung mainit na po tayo naglilingkod, mga minamahal. Alisin na po na pag-aalinlangan. Wala na po yung karamdaman na yan. May maramdaman man tayo, malamang karamdaman na pangkaraniwan lang po yun, mga minamahal, bilang isang tao. Mga minamahal, yung nakakamatay na karamdaman, wala na po sa atin yan, basta mainit po tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Sapagkat ipinangako din man ng mahal na Panginoon niya, pararamihin niya ang ating araw, pararamihin niya, pupuspusin niya ang ating taon, mga minamahal. Pero yun po yung pangako ng mahal na Panginoon. Kaya maging matapat po tayo sa lahat ng bagay, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Yun po yung pinakamaganda noon, mga minamahal, dahil yung banal na presensya ng mahal na Panginoon na siyang kumikilos sa atin, bibigay kagalakan, kasiyahan, mga minamahal. Siya na rin pong naglalagay sa puso't isipan natin, nag-uudyok, na kung ano po yung udyok ng banal na Espiritu Santo, mga minamahal, katulad po niya, magpagamit po tayo, mga minamahal. Ay, mararamdaman niyo po, mga minamahal, yung kagalakan na nais niyo magpagamit, mga minamahal. Mararamdaman niyo po yan kung ang mahal na Panginoon, gagamitin ka ng mahal na Panginoon. Yun po yung ginawa ng ating mahal na kapatid. Nagpagamit siya, mga minamahal. Yun po yung dakilang pagpapala po, mga minamahal. Nalulugod po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nawa po, mga minamahal, sumatin nawa ang abag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo hanggang sa kanyang pagbabalik. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo. Mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Jonelyn Milan. Sundan po siya ng ating beloved brother Arnel Nodado po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagbalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, bat-bat po ako ng mga karamdaman, lagi po ako sa doktor, ako po ay masakitin. Nung araw mga minamahal, nandyan po na nagkaroon po ako ng sakit po sa baga mga minamahal. Dahil nga po sa nagsawa na rin po ako sa kakainom ko po ng gamot mga minamahal at hindi po ako gumaling sa pag-inom ko po ng gamot. Hininto ko na po ito at nadadagan po ng ibang karamdaman ng aking sakit sa baga. Nagkaroon din po ako ng acute almoranas, may tonsillitis din po ako mga minamahal. May back pain, masakitin na ulo. Meron din po akong UTI mga minamahal, panlalabo po ng mata. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit po ang aking sikmura, mga minamahal, na kapag sinusumpong po ako nito, lagi po akong nakahiga at nanghihina. Subalit, laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay kanyang kinahabagan na mayroon pong isang kapatiran po natin, mga minamahal na kapitbahay po namin na lagi po ako po niyang sinishiran mga minamahal, ini-invite na dumalo sa gawain ito mga minamahal at ang sabi niya po sa akin, mahal na kapatid, sa Jesus Miracle Crusade, ang Diyos doon ay nagpapagaling, naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At alam mo, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo, minamahal, dahil po sa pagpapatutuo ng ating mahal na kapatid sa akin, talagang na-bless po ako talaga sa kanya mga patutuo, mga minamahal, kasi po doon sa aking pinanggalingan na ibang sekta, mga minamahal, hindi ko po narinig doon ang mga
yung mga patutuunan na narinig ko dito, mga minamahal, na ang Diyos ay nagpapagaling, naghihimala, mga minamahal, Amen. nagbabago Praise ng the buhay ng tao. Kaya nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya, mga minamahal, sa lugar po ng Sepnas yun, mga minamahal. Alam niyo po, nung sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, sa unat dalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, yung pong aking mga karamdaman, mga minamahal, na napakatagal ko pong tinaglan, nagpahirap po sa akin. Ito po ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Noon, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, mga minamahal, nandyan din po na nagsusugal din po ako nung araw, tumataya po sa wedding, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministering ito, lahat po ng aking mga bisyo na yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binago niya po ang aking buhay. At gayon din po, mga minamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati, mga minamahal, nung araw, nung baguhan pa lamang po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, nakikiusap lamang kami. Kasama ko po yung aking mga anak na maliliit, mga minamahal, 3 po sila noon. Nakikiusap lamang po ako noon sa mga driver, konduktor, para kami po ay pasakayin po ng libre sa bus, mga minamahal. Bago po ako umalis sa aming tahanan, nandyan po ang aking panalangin. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nahipuin niya po yung mga driver, mga konduktor, para po kami makasakay ng libre, mga minamahal, sa bus, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil one time, mga minamahal, nung umalis po kami sa aming bahay, mga minamahal, gawain po yun, mga minamahal. Wala po talaga akong kapera-pera, kahit 5 po yan, mga minamahal. Kasi po, nung araw po, ginagamit po ng kaaway ang aking beloved husband. Hindi po talaga ako binibigyan ng pera para hindi po kami makadalo sa ating banal na gawain, mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po kami pinababayaan, mga minamahal. Alam niyo po, one time na ako po ay nakikiusap po sa konduktor, mga minamahal, na sabi ko po, Mama, pwede pong makisakay po ng libre, dadalo lamang po kami sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, yung pong konduktor, mga minamahal, pinapasakay niya po kami, mga minamahal. Siya po ang nagbibigay po ng ticket sa akin, siya po ang nagbabayad po sa amin, mga minamahal. Talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung dating po namin dito po sa lugar po ng San Carlos, mga minamahal, di maglalakad pa po kami na mag-iina, mga minamahal. Mayroon po mga tricycle driver po, mga minamahal, na dumadaan sa amin. One time, may isang tricycle driver, mga minamahal, na kami po ay pinarahan. Tinatanong niya po ako, sabi niya, saan ba kayo pupunta? Sabi niya, napakainit, daladala mo yung mga bata, kawawa naman sila. Sabi ko po, Mama, pupunta lang po kami sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Hesus. At sabi niya po sa akin, o sige, sumakay na kayo, wag na kayong magbayad at ihahatid ko na kayo sa yung chapel. Talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po, minamahal, hindi ko po tinignan po yung mga pagsubok na yun, mga minamahal, bagkus na patuloy po kami dumalo sa ating banal na gawain at nagpatuloy, mga minamahal, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. At ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bigyan niya po ako ng hanap buhay ko, mga minamahal, para po makadalo po kami ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal, hindi maka-absent po, mga minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unat dalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, binigyan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng hanap buhay po, mga minamahal, para po kami ay makadalo sa ating banal na gawain po, mga minamahal. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, totoo po, mga minamahal, ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala, mga minamahal. Kapag tayo po ay tapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kailanman hindi tayo pababayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo, minamahal, yung pong aking mahal na anak na nagtatrabaho po sa Manila po, mga minamahal, yung pong aking panganay, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, siya rin po ang isa sa ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po ay buwan-buwan po niya pinapadalahan po, mga minamahal, ng aming allowance. Kaya yan po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po,
nang lumisan po ang aking beloved husband, mayroon pong kaunti na iniwan po siya sa amin na pensyon po mga minamahal, na yan po ay ginagamit po namin mga minamahal, na pandagdag po namin sa aming panggastusin mga minamahal. Kaya papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil dati-rati mga minamahal, talagang walang-wala po ako mga minamahal. Ngunit ngayon mga minamahal, sa kahabagan po ng mga Panginoon, nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon, na great provider po mga minamahal, na kailanman hindi po kami pinababayaan po mga minamahal. Sa katunayan po mga minamahal, yung pong aking mga anak na 3 ay nag-aaral po sila mga minamahal. Kung tutuusin po talagang hindi ko po talaga kaya silang pag-aralin po mga minamahal, dahil mayroon po akong isang kolehiyo, 2 pong high school. Ngunit talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil siya po ang nagpo-provide po ng lahat po ng pangangailangan po ng aking mga anak upang sila'y makapag-aral po mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po mga minamahal, sa kahabagan po ng Mala Panginoon, hindi na po kami nakikiusap po sa mga driver po mga minamahal. Patuloy pong pinuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aming mga pangangailangan mga minamahal sa aming pagdalo sa ating banal na gawain. Nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy nagpo-provide po sa aming gastusin po mga minamahal sa ating pagdalo sa ating banal na gawain, sa araw-araw po namin pangangailangan. Patuloy ipinuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoon yan mga minamahal. Kaya yan po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, isa ko pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo po ay pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinagkalooban po tayo ng isang fasting house po mga minamahal, na napakaganda po mga minamahal. Yan po ay laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at meron po siyang ginamit mga minamahal upang tayo po ay magkaroon po ng isang bagong fasting house po mga minamahal. Kaya po, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at gayon din po pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga blessings na patuloy po niyang ipinagkakaloob niya po sa amin, maging sa material, physical at tigit po ng kapapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Johnny Lynn Milan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At bago tayo magpatuloy po mga minamahal, tayo po muna tumayo, tayo po'y umawit, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating pong ipagpag. Amen. Yung ating pong mga inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hininga ng buhay ko, sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa Niyang patawarin. Hukay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y umipintig, o kay Jesus umiibig. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi
sing, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Upurihin, purihin siya, upurihin, purihin siya, upurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy. It's such a wondrous thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings and of the sons of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin pong samahan po mga minamahal, ating pong mga pinagpalang mga awit, para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adult choir. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko. God bless po, beloved choir. Hindi mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko. O lahat ibinigay mo, pati na buhay ko. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko. Ang araw ay namakalapit na, at kami iyong pupunin na. Amin ka na makikita, at tayo magsama-sama. O lahat ay ibinigay ko, pati na buhay ko. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Maraming pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus na patuloy po tayong sinasamahan. Amen. At tayo po'y magpatuloy na po mga minumahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakanda na po mga minumahal ang ating pong beloved brother Arnel Nodado, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved sister Martha Tamundong. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamatas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Piyos lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pag-alala sa mga ginintang turo at aral ng ating beloved pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Sa ating beloved mamader, beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At nagbati rin sa kanilang mga minamahal anak, mga apo, mga manugang. Hallelujah. At sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa ating elders, sa lahat na ginagamit sa upasan na ating pinakamahal na Panginoon, at sa ating beloved ordinary preacher. Hallelujah. At sa kanyang minamahal anak,
at sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube. Hallelujah. Ako ay nagpapaabot ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang mahal, ako ay nagpupuring pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aming buhay mahal, sa araw-araw na aming pamumuhay, nandyan yung mga pag-iingat, yung katiwasayan ng aming buhay. Hallelujah. Mga papalang aming nakakamtan, maging sa espiritual, yung sa tuwi na aming naramdaman yung kagalakan sa aming puso't isipan. Hallelujah. Ito yung lubos kong pinapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mga material, pinansyal, higit sa spiritual, mahal, talagang napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Mahal, talagang tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil mahal, kung wala ang misteryo ito mahal, malamang sikbit bulod ng araw na ako mahal. Hallelujah. Dahil ng araw mahal, sa aking buhay mahal, sa aking kabataan ng araw, sa dako ng marikin ng mahal. Hallelujah. Ako'y talagang nasadlak sa bisyo mahal. Hallelujah. Sa pag-iinom, sa pagdadrugs, pagsusugal mahal, magpasok sa mga mapulang ilaw mahal, talagang nasa aking buhay yan mahal. Hallelujah. Dahil sa kaguluhan ng aking buhay mahal, dahil sa problema mahal na aking naranasan ng mahal. Hallelujah. Bagaman, nung araw mahal, lagi kong sinasabi, ang aking beloved Lola mahal, ang unang nakakilala sa ministeryong ito mahal. Hallelujah. Na dahil sa kanyang edad mahal, ako'y minsan sumasama sa pagdalo mahal sa ibang sikta dimensyon. Dahil ang aking beloved Lola mahal, ito'y masabi kong maka-Diyos mahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang buhay mahal, makita ko yung talagang sabi niya, may Diyos daw talaga mahal. Hallelujah. Kaya ito'y natutuwa mahal kahit saan dumadalo mahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang karamdaman na sakit sa puso na hindi gumagaling-galing mahal. Hallelujah. Ngunit sa kanyang buhay mahal, para may kulang mahal. Hallelujah. Dahil nga sa kanyang sakit mahal, hindi gumagaling mahal. Sa patuloy na paghahanap ng katuwanan ng aking beloved Lola mahal, ang gawain Diyos Miracrusid mahal, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng marikin ng mahal. Hallelujah. Sa unang mahal, ang aking beloved Lola, ito'y nag-oobserba lang mahal. Dahil sa dami niyang nadaluhan na sikta diminution mahal, ito'y malilangan pamahal. Hallelujah. Ngunit sa patuloy na magdalong mahal, kanyang naunawaan mahal, siya'y tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo sa gawain Diyos Miracrusid mahal, ang kanyang karamdaman sakit sa puso mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ang naging daan mahal, kung kaya't kami nandito sa punang mahal sa buhay. Hallelujah. Na tunay na kinabagan, inabot ng panalangin ng propeta ng Diyos mahal. Hallelujah. Na kami mapaglingkod sa misteryong ito mahal. Hallelujah. Na nagtatamo ng mga papalang espiritual mahal. Hallelujah. Dahil ang papalang espiritual mahal para sa akin mahal, ito yung sapat na mahal. Hallelujah. Hallelujah. Yung kagalakan, yung mga maayos lang yung pamilya mahal, magkakasundo kayo mga kapatid mahal, na lagi kayo nag-uusap mahal, talagang grabing kagalakan mahal. Hallelujah. Para sa akin mahal. Hallelujah. Mahal, sa akin buhay mahal, bagaman yung lula ko mahal, nakita ko yung grabing himala sa kanyang buhay mahal, na talagang tunay ang dakila ang ating pinakamahalaman sa misteryo ito mahal. Hallelujah. Tunay na propeta ang ating mahal na pastor mahal. Hallelujah. Dahil yung lula ko mahal, patutukan rin mahal kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang buhay mahal. Nasa kanyang mga apo mahal, kung ito'y nagkakasakit mahal, ang kanyang mga apo mahal, ang aking beloved Lola mahal, ito'y nag-aayo ng mahal, nanalangin sa kwarto, sinasama ang mga apo niya na may sakit mahal. Hallelujah. Sa unang pagluto ng ating beloved pastor mahal. Hallelujah. Ang makaramdaman ng kanyang apo mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ito'y nasagasaan na rin ng aking beloved Lola mahal, dahil sa kanyang kaedad mahal. Ito'y nasagasaan ng taksi mahal, ang kanyang paa mahal. Hallelujah.
Ngunit ito'y grabing kagalakan, mahal, dahil ang kanyang pamamahal, hindi man lang nadurog mahal ang kanyang pamamahal. Hallelujah. Kaya tunay ang dakila, mahal, ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal. Hallelujah. Ganun pa mahal, sa aking buhay, mahal, nakita ko ang bilabing lula, mahal. Talagang ito, binabaliwa ka lang ang gawain ito, mahal. Hallelujah. Kaya yung vision, mahal, sa aking buhay, mahal, ito hindi mawala-wala, mahal. Hallelujah. Na dumating na ito'y grabe ng mahal. Hallelujah. Talagang wala na talagang kapayapaan sa aking puso at isipan, mahal. Hallelujah. Nandiyan yung naisip ko na magpatikwakal sa problema, mahal. Hallelujah. Ngunit ang aking bilabid lula, mahal, walang sawa na nagsasabi maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, seryoso. Hallelujah. Yun lagi niyang sinasabi sa akin, mahal, dahil lagi kami magkasama nito sa bahay, mahal. Hallelujah. Dahil sa ganung buhay, mahal, ako'y sumama sa aking bilabid lula, mahal. Hallelujah. Sa dako ng kunita nung araw, mahal. Kasama ang pagtanggap, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon at pagkayon sa dako ng pampangam, mahal. Hallelujah. Yung hinihingi ko lang sa mahal Panginoon na baguhin niya aking buhay dahil ako'y talagang nakinig mo, mahal, sa lahat tumatay sa pulpitong ito, mahal, lalo sa ating pangangaral natin, bilabid pastor, bilabid mamadir, mahal, mga patutuo, mahal. Hallelujah. Ito'y sinapuso, sinaisip ko, mahal. Hallelujah. Paglabas ko ng pastoral house, mahal, pagkatapos ko ng pagkayo ng mahal, labis-labis na pagpala ang aking nakamtan sa aking buhay, mahal. Bakit, mahal? Grabing kagalakan sa aking puso at isipan, mahal. Hallelujah. Na tila nakaluta ako sa akin, mahal, sa sobrang galak sa aking puso, mahal. Hallelujah. Kaya tunay dakilang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal, na tunay na nagbabago ng buhay ng tao, mahal, na gaya kong mahal. Hallelujah. Na nung araw, mahal, talagang grabe ang aking buhay, mahal. Talagang ako'y nagalit, mahal. Galit talaga ako, mahal. Hallelujah. Pag sinabi ko talaga, mahal. Hallelujah. Yun ang aking buhay, mahal, sa dako ng marigin ng mahal ko. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod. Hallelujah. Pagdalo, hallelujah. Kasama pag-ayo ng mahal. Ako'y lubusang binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lubos-lubos na aking pasasalamat sa ating pinakamahal, Panginoon, sa biyaya pagpapala namin na kakamtan, mahal, sa pinakamahal sa buhay, mahal, yung mga kagalingan sa aming makaramdaman, hallelujah, pag-iingat sa araw-araw, mahal, talagang napakabuti ng ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa tutulong pagkalmahal, kaya tayo pinakinggan ng ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah, dahil sa mga panalangin ng propeta ng Diyos, mahal, hallelujah. Kaya ako yung lubos nagpapasalamat, mahal, sa mga pagpalangin, mahal, na akin natatanggap ang mahal, hallelujah. Maging sa akin buhay, mahal, kung ako'y nagkakasakit, mahal, hallelujah. Na akin naunawaan sa kabagan ng mahal, Panginoon, hallelujah. Na magtiwala, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Gaya ng pinapangaral ng ating bilawid pastor, mahal, hallelujah. Kung ako'y may karamdaman, mahal, hallelujah. Ako'y nagtitiwala, nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon, nalangin, mahal. Walang anumang gawat, mahal, ako'y pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat, mahal, maging sa aking pagdadrive ng araw, mahal, talagang hindi maiwasan yung mga aksidente, mahal, hallelujah. Ngunit dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa aking pagsigaw lang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat sa mga pagpalang aking nakamtan, mahal. Walang sapat na salita, minamahal upang purihin dakilain ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y magpasalamat sa mga palang aking nakamtat mula sa material, pinansyal, pisikal, at higit sa spiritual na pagpala, hallelujah. Kaya purihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na puso po lamang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamahal na Praise God. God bless po sa beloved brother Arnel Dudado sa kanilang buhay patutusan ng Praise God. At ay sa oras no, magpatuloy sa ating mga buhay na patutong maminamahal. Kung nakahanda na po ating beloved sister Marta Tamundong, sila na po yung papayag ng buhay na patutong Praise God. Ating beloved nanay Marta Tamundong. At sundan po sila ni beloved brother Harrison Marquez. Praise God. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon.
na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Will D. Almeida at maging din po sa ating mahal na Pastora Lina C. Almeida at sa kanilang buong pamilya Almeida Children's at ganun din po sa atin pong mga manggagawa po, sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at muli ko pong mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga ginawa po sa aming buhay. Dati-rati mga minamahal talaga po na ako po'y ina ng tahanan na wala pong kapayapaan at sa puso't isipan dahil po ako po'y marami pong bisyo, mga minamahal noon. Adik po ako ng sugal, mga sigarilyong yan, mga minamahal. Talaga po na yan po'y nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Napakarami ko pong utang at sa mga tao, mga minamahal, sa mga 5-6 at lalo na ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa. Ito po naisangla ko po sa bangko na hindi po niya alam, mga minamahal, na bagamat noon po nasa dako po ng Saudi, mga minamahal, subalit wala pong natira po sa akin. Lahat po mga minamahal, kapag natatanggap ko po ang kanyang padala buwan-buwan, para lamang ko pong ipinapahingi lamang, mga minamahal, dahil po sa aking pong mga utang, mga minamahal. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, nung na-share po sa akin, mga minamahal, na ang gawaing ito, mga minamahal, ang Diyos ay nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Totoo po, mga minamahal, ang gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mula ng aking pong tinanggap ating pinakamamahal na Panginoon bilang sarili ko pong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Ito po mga minamahal, hallelujah. Nung ako po'y unang dumalo, mga minamahal, sa gawaing ito, alam niyo po mga minamahal, talagang narinig ko po yung mga patutuo, mga minamahal, na sila po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. At yan din po mga minamahal ng aking pong tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Lahat ng aking mga problema na aking nabanggit, mga minamahal, sa tulong at habag na mahal na Panginoon, sa unat dalangin ng ating pong mahal na Pastor Will D. Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga manggagawa. Ito po mga minamahal ay nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y lubos-lubos nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, na bagamat noon, mga minamahal, na nung una, mga minamahal, pag ako'y dumadalo, pagdating ko po sa bahay, mga minamahal, nandyan po ang sugalan na binggo sa aming harapan. Alam niyo po, pagkatapos ko pong nagbihis, bumababa rin po ako na nagbibinggo pa rin po ako, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, nung tanggalin na po talaga ang bisyo sa akin, alam niyo po, wala po akong karamdaman, mga minamahal. Ako po natulog na wala pong karamdaman, subalit ako po mga minamahal ay nagising po ng mga 11:30 po ng ating gabi. Alam niyo po mga minamahal, grabe pong lamig aking nararamdaman. Talaga pati aking katawan talagang nagchichil, mga minamahal, sa lamig, mga minamahal, na kahit binalot po ako ng aking mga anak ng makapal na kumot, talagang grabe ko pong lamig. Pati ngipin ko po mga minamahal, talagang nandyan na tumutunog dahil sa lakas ng chill ko, mga minamahal, sa lamig. At paunti-unti, mga minamahal, na nawawala po ang
lakas ng aking katawan para pong nauubos akong kandila, mga minamahal. Maging ang ilaw, mga minamahal, parang paliit ng paliit hanggang binangon ko po yung aking mga anak dahil sabi ko, mga anak, bumangon kayo, parang mamamatay na ako. Sabi ko po, mga minamahal, at umiiyak po sila. At ako'y nahahabag, mga minamahal. Subalit, nung ako po'y lumuhod, mga minamahal, na nagsisi sa lahat ng aking mga pagkukulang na nandyan na sa aking pagdalo, pagdating nagbibinggo po ako. Alam niyo po mga minamahal, talagang ako po na po'y nagsisi, lumuhod sa mahal na Jesus, humingi ng tawad. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, pagalingin mo ako, ibalik mo ang aking lakas, kawawa po yung aking mga anak, at patawarin mo ako, hindi na ako magsusugal. Sabi ko, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, kung natumba po ako, talagang akala ko mamamatay na talaga ako, mga minamahal. Subalit nung ako po'y nagsisi, naramdaman ko, mga minamahal, na malaking kamay na pumatong sa aking ulo, mga minamahal. At ako po'y binuhusan ng pawis na napakarami, mga minamahal. Para po akong naligo sa pawis, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, hindi na po ako natulog sa takot. Doon po inalis totally aking bisyo ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan, mga minamahal. Sa una't dalangin po ng ating mahal na mga magulang sa Panginoon, nandyan ating mga panalangin tinutugon ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nung isang araw, mga minamahal, aking mahal na apo, alam niyo po, umagang-umaga, mga minamahal, tumakbo po doon, pumunta po doon sa aming tinitirhan. Alam niyo po, mga minamahal, sabi niya, Nay, sabi niya, ilihans niyo ko. Ang hina po, ang aking pakiramdam, sabi po, Sister Nilian, mga minamahal, yung aking mahal na apo, sabi niya, hindi po ako makahinga. Sabi niya, Nay, panalangin mo ko. Sabi niya, alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, magsisi ka kung ano man yung pagkukulang sa mahal na Panginoon. Tayo'y manalangin, magsisi tayo. Nung kami po, mga minamahal, ay lumuhod, nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, nadama po namin ang kanyang banal na presensya, mga minamahal. At sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating mahal na Pastor Wilty Estrada Almeda, kabalikat ng ating mga minamahal na mga manggagawa, siya po, mga minamahal, ay unti-unting ibinalik ng mahal na Panginoon kanyang kalakasan, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, sa kanyang kabutihan na minsan, mga minamahal, sa aking pong pag-overnight, mga minamahal, talaga po na aming nasakyan na tricycle ng aking mga anak ay lasing po, mga minamahal. At alam niyo po, noon tabla po yung aming tulay doon po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa bilis ng kanyang takbo, alam niyo po, nahulog yung unang gulong po doon po sa tulay, mga minamahal, at napakalakas pong impact, mga minamahal, yung aking ulo doon sa bakal, mga minamahal. Talagang kung wala po tayo sa ating pinakamamahal na Jesus, maaring basag aking ulo, mga minamahal. Subalit sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus, naramdaman ko po, mga minamahal, na parang bato aking ulo na pumukpok din po doon sa bakal na yun. Kaya purihin ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pag-iingat sa akin, mga minamahal, sa amin. Kaya bilang pasasalamat ko, mga minamahal, aking pong alayan, ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 praise God. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Nang kita'y di pa nakikilala na Panginoon ng buhay ko, nadarama lagi ay kalungkutan, kabiguan, hirap at dusa. Nang ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat sa buhay ko. Ika'y tinanggap kong Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking ihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Pagsubok man sa akin dumating, Hallelujah, ako'y hindi mo pababayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin, sasambahin magpakailan paman. Hallelujah. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking ihandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, Jesus, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking ihandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Dakila ka, Jesus, purihin ka. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian para lamang po sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na God at gabis po sa ating beloved Nanay Marta Tamundong sa kanilang buhay na patutuo sa ating pinakamamahal na God at ay patuloy sa ating mga buhay na patutuo. Kung nakanda na po, ating beloved brother Gerson Marquez, sila na pong papayag ng buhay na patutuo. Sundan po sila natin beloved sister Jema Villaros. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, maluwati pagdadakila at ang ating pinakamamahal Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalaala ang mga turo't aral ng ating mga minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Israel Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved veteran, and visitors, and instrumentalists. Hallelujah, praise the Lord. Nung ako po ay una pong nakakilala sa ating pinakamahal po yung Jesus, nung simula po, nung ano po mga minamahal,
nung di pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal pong Jesus po, mga minamahal. Ako po ay palamura, hindi sumusunod sa mga magulang. Ako po ay adik po sa mga online games, sa mga mga minamahal. Hindi po ako nagsusuot ng may kabanalan. Pero po nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal pong Jesus, ang aking beloved pinsan po ay dinala po ako sa gawain ito. Nung una po mga minamahal, nag-aalangan pa po ako kasi po ako po ay lumaki sa dambuhalang relihiyon na hindi ko nakala na mali po pala ang sumamba sa mga ribulto at mga nang gawa ng kaaway po pala yun mga minamahal. Pero nung ako po ay dumal dito, ako ay nagpabautismo sa ating pinakamamahal po Jesus. Tinanggap ko po ang bautismo. Ako po ay unti-unting binago ng ating pinakamamahal po Jesus. Praise the Lord. Una-una pong binago sa aking mga minamahal ang aking kasautan po noon mga minamahal. Dati po ako po ay nagsasando, pero ngayon po ako po ay lubos na binago ng ating pinakamamahal po Jesus. Praise the Lord. Nais ko din pong i-share sa inyo po mga minamahal nung ako po ay nakagat po ng isang aso po mga minamahal. Yung alaga ko pong asong yan minamahal. Nakagat po ako sa aking kamay po mga minamahal. Yung aso, pag ang aso po ay kinagat ka po mga minamahal, yung aso pong iyan po ay under observation po mga minamahal. Pag ito po ay namatay within 14 days po, hindi po ito namatay within 14 days po, ito po ay walang rabies. Pero kung ito ay namatay within 14 days po, mga minamahal, ito po ay may posibilidad na may rabies po, mga minamahal. Yung aso ko pong iyan, mga minamahal, yung nakagagats po sa akin, mga minamahal, ay namatay po ito within 7 days po, mga minamahal. Labis po akong natakot po noon, mga minamahal, kasi po akala ko po, ako po ay na-infect na po ng rabies po, mga minamahal. Pero ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po, Jesus, sa pag-iingat niya po sa akin sa araw na iyon, mga minamahal. At labis po ako nagtitiwala sa ating pinakamamahal po, Jesus, sa oras na iyon, mga minamahal. At labis po din po ako nagpapasama sa mahal pang Jesus sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa amin, sa aking pamilya, at mga pagpapala, biyaya, at sa pag-iingat niya po sa aking pagdadrive po, papuntang sa school po, mga minamahal. Labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus. Hanggang dito naman po, mata sa pagpuri, pagsamba, maluwalhati, pagdadakila, at ang sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal po Jesus. God bless po sa ating beloved brother Harrison Marquis sa kanyang buhay ng patutong Persian na talagang grabing himala ng ating pinakamamahal po Jesus. Persian, alam niyo na po mahal, yung kagat ng aso ay yung iba ay talagang may rabies po yan. Persian, katulad na lang sa kanyang situation. Sabi nga ng mga nasa barangay, obserbahan siya, maminamahal yung aso at saka siya, Persian. Within 14 days. Yung aso ay namatay, maminamahal, 7 days pa lang. Maminamahal, ibig sabihin may rabies po yun. Persian. Ngunit sa himala at himala ng ating pinakamalapay Jesus, simulang siya naligtas dito, Persian. At nakakilala sa balanggawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Doon may nasaon at panalangin natin kagalang-galang mga pastor, Persian. Hanggang sa mga oras to, siya ay buhay at nanatiling buhay ng patutuo, Persian. Katulad niyan, Persian. Yung nakakagat sa kanya may rabies sa minamahal, ngunit ating mga kapatid, hindi po na rabies, pinag-ingatan ng ating pinakamahal pa Jesus. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamahal pa Jesus. At tayo magpatuloy sa ating mga buhay na ito, maminamahal. Kung nandiyan na po, ating beloved Sister Jema, Biliarus, sila na pong papayag ng buhay po ito. Asundan po ng iyong abang lingkod. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagwalahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na atin pong inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kinagalang na Assistant Pastor Willie Estrada Almeda at ang ating pong Assistant Pastor Willie Combon Almeda. At ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa Almeda family at sa inyo po sa atin pong mga kapatiran, baguhan man po o datihan. Ako po'y nagpababot ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gininto ang pagkakataon na Kanya pong pinagkaloob sa akin upang siya'y aking magpasalamatan sa mga
biyaya na patuloy niya pong binagkakaloob sa akin at sa aking pamilya. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil may share ko lang po mga minamahal, nung Thursday po mga minamahal, ang iyong lingkod ay napagabi na po ng uwi dahil nag-practice pa po ang iyong lingkod for intersection ng pitas namin mga minamahal. Andyan po nakasama po ang aking mga classmate, which is mga babae po mga minamahal. Kaya kapag babae po mga minamahal, medyo delikado na po sa gabi dahil mga alas 7 pasado na po yung mga minamahal. Or mga alas 6 pasado na po yung mga minamahal. Andyan po na, malapit na po kami sa aming tahanan mga minamahal. Ngunit, andyan po na nakakita po ang aking classmate ng isang van na dumaan mga minamahal. Akala namin na iyon ay isang service lang po mga minamahal, which is ginagamit ng mga normal na mga person mga minamahal. Ngunit, noong aming paglingon mga minamahal, yung van na yan mga minamahal, umikot ulit yan papunta sa aming direksyon mga minamahal. Andyan po na wala pong ginawa ang iyong lingkod, ngunit nagsabi lang po na isang hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. Ayan po yung van mga minamahal. Ayan po na sabi ko sa aking mga classmates mga minamahal, wag po kayong tatapo mga minamahal, andyan na. Imbis na tumakbo kami mga minamahal, nag-iba po kami ng direction mga minamahal para ma-confirm kung sinusundan po talaga kami ng van mga minamahal. Andyan po na nag-cross kami ng road mga minamahal sa kabilang daan, which is hindi na po papunta sa daan ng aming tahanan mga minamahal. Andyan po na pagtingin namin sa likod mga minamahal, andun pa rin yung van mga minamahal. Andyan po na nagpanik na po ang yambang likod mga minamahal. Ngunit wala pong ginawa ang yambang likod mga minamahal. Hindi po tumakbo ang yambang likod mga minamahal. Ngunit nagsabi lang ng isang hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. Andyan po mga minamahal na pagka-cross po namin ulit ng isang road mga minamahal, andyan po na paglingon namin, yung van na yan mga minamahal, wala na po yan mga minamahal. At kami po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. At kami po'y nakauwi ng safe mga minamahal. At may share ko lang rin po mga minamahal, yung apoy bata mga minamahal, andyan po na. Ang iyong likod ay isang makulit na bata rin po mga minamahal. Sabado po nun mga minamahal, andyan po na habang naglalaro po ang iyong likod sa labas ng aming tahanan mga minamahal, andyan po na nabundol po ang iyong lingkod ng isang tricycle mga minamahal. Pagkagising na lang po ng yung lingkod mga minamahal, excuse me po sa mga nagbe-breaking, andyan po na ang iyong lingkod ay iyan po na patuloy na pong nagsusuka ng dugo mga minamahal. Hindi lang po isang plastic mga minamahal, ngunit 2 or 3 mga minamahal, andyan po na hindi lang po normal na suka mga minamahal dahil puno na po ng dugo yung plastic mga minamahal. Andyan po na pinikit na po na ang lingkod ang mata ng yung lingkod dahil wala na po ako magawa mga minamahal dahil tuloy-tuloy na po yung pagsuka, nawawalan na rin po ako ng energy mga minamahal. Andyan po na pagkagising ng iyong lingkod mga minamahal, wala po ako sa kwarto ng ospital mga minamahal. Andyan po na pagkagising ko mga minamahal, sa kwarto po ako na napakaputi mga minamahal. Andyan po na may lalaki na sa likod ko mga minamahal at tinapik ako mga minamahal. Akala ng iyong lingkod mga minamahal ay tapos na ang lahat mga minamahal dahil wala na po ako makita mga tao sa aking paligid at ako'y nasa isang kwaderno na kulay puti mga minamahal. Ngunit ang iyong lingkod ay tinapik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sinabi niyang, anak, gumising ka, ipaduto mo ang Diyos mo ay buhay. Hallelujah. Andyan po na pagkabukas po ng mata ng iyong lingkod mga minamahal, andyan na po na ako'y nasa ospital ng mga minamahal. Ang iyong lingkod na akalang tapos na ang lahat. Ngunit andyan po na binigyan ulit po ng pagkakataon ng iyong mahal na Panginoon Jesus. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay ng protection sa aming banal na mahal na ina na nasa ibang dako ng bansa. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay ng
wisdom, knowledge, and understanding sa aming magkakapatid, sa aming pag-aaral. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay ng mga pagpapalang financial, physical, at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na President at Delvis po sa ating beloved na Sister Gima Villaro sa kanyang buhay yung pantutungong President. At tayo magpatuloy sa ating mga buhay yung pantutungong minamahal, ang panglingkod President, ang pinakmataas sa pagpuri, pagwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Jesus yung President. At pagkatapos ko, maminamahal, maghanda po ating beloved Sister Ashley de Los Santos yung President na ako'y napupuri, nagpapasalamat at ako'y nabigyan maminamahal na muli na mapasalamatan ang ating pinakamalapang Jesus sa mga grabing pag-iingat, maminamahal. Lalo na po maminamahal President sa aking paglalakbay. Minsan po maminamahal talagang minsan may binibili tayo sa ating pangsarili, President. Nandun maminamahal, may time na talagang halos madisgrasya tayo sa ating pagbabike, maminamahal President. Dahil hindi naman po natin maiwasan lang. Minsan natatapat tayo sa rush hour, yung alas 7 hanggang alas 8, President. Andun maminamahal na talagang nung mga nakarang araw, meron pong isang nakasingle na motor, maminamahal. Doon po sa may crossing ng, dyan sa barangay po ng Mamarlaw. Alam niyo po talagang, sabi nga nung mga makasalibutan doon, sabi, kuwan daw siya yung parang wala si sarili, maminamahal. Dahil sabi sa kanya, palaran, sabi nila, maminamahal. Buti na lang nakapag-review kayo ng panglingkod, President, ng Hallelujah Praise the Lord. Alam niyo po, maminamahal, yung bike ko, talagang mahina po yung preno niya. At sa bigat ko, maminamahal. Talagang hindi kaya ng instant na mag-stop yun, maminamahal. Pero nung nakapag-review kayo ng panglingkod, maminamahal, doon po ako na-stop. Kaya salamat sa ating pinakamalapay sa laging grabing pag-iingat ng ating pinakamalapay. President, talagang matuloy po yung single na motor. Maminamahal, siguro matakbo siya mga nasa 60 or 80, maminamahal. Papasok po dun sa may papuntang Balaya, maminamahal. Papunta dun sa may crossing. President, salamat sa ating pinakamahal pa Jesus sa grabing pag-iingat. Maminamahal, nagpupurirong nagpapasalamat, maminamahal, sa mga pagbabago ng buhay, dati-rati maminamahal. Ako po'y alipin po maminamahal, President, ng isang matinding bisyo, maminamahal, yung pinagbabawal na gamot. Gumagamit po ako ng marijuana, maminamahal. Sa murang edad ko noon, maminamahal. Nag-start po ako grade 5, President. Talagang yung aking mga pinsan ay inaya akong mag-intake, maminamahal ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana. Doon po nag-start yung aking buhay na nasira, maminamahal. Umabot sa punto, maminamahal, matuto akong magsinungaling sa aking mga magulang. Hanggang sa pagnakawan ko na yung aking mga loved ones, si President. Bagamat hindi ako nanakaw sa aming mga kapitbahay dahil alam ko may papakulong nila ako, President. Ngunit sa buong loved ones ko, maminamahal, talagang kung ano yung kaya kong may halaga na maibibenta, may papalit, President, sa aking bisyo, maminamahal, kinukuha ko yun noon, maminamahal. Kaya lumayo yung loob ng aking mga loved ones, maminamahal. Talagang kulang na lang ay, sabi nga ng aking tiyuhin, maminamahal na mga sundalo, kung hindi ka lang kamag-anak, ay matagal ka namin itinuwid yung mga paa, maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, meron palang layo ng ating pinakamahal pa Jesus. President, makilala kong banal gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, simula nung ako'y mabautiswan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pa Jesus. At tinuruan po ako ng aking classmate na sabi nga niya, hindi yun ang unang pagdalo ko o aking pagsamba sa ating pinakamahal pa Jesus. Sabi niya, magpatuloy daw ako, maminamahal. Doon po tumubo yung aking pananampalataya at unti-unti akong binago ng ating pinakamamalampay Jesus. President, nagpupurirang nagpapasalamat, maminamahal, sa grabing mga biyaya at pagpapala, maminamahal. Totoo talagang pagbibigay ay talagang susi ng pagpapala. President, pag nagkaloob ka, maminamahal, talagang huwag mong panghinayangan. President, nandun maminamahal, nung ako'y nag-aaral, talagang yung aking baon, kasi ang aking baon ay minsan 2 piso, 5 piso. Iniipon ko yun, maminamahal. Kahit high school ako noon, maminamahal. Minsan 10 piso lang, President. Minsan wala pa, maminamahal. Iniipon ko yun, maminamahal. At yung naiipon ko, maminamahal, weekly, maminamahal.
Talagang sinasacrifice ko yan sa pagbibigay sa ating pinakamamahal pa Jesus. Talagang totoo, maminamahal. Talagang pag ibinigay mo, maminamahal na walang pag-aalinlangan. Ang Diyos din, maminamahal, walang alinlangan, ikay pagpapalain. Appreciate? Doon maminamahal, example na lang po, maminamahal yung aking loved ones na aking stepfather. Appreciate? Valedictorian po yan sa about electrical. Alam niya po lahat yan. Maminamahal, magkabit ng fire alarm. Kahit yung mga bago ngayon, yung mga sensor, alam niyo po maminamahal. Alam niya yan. Appreciate? Kasi napag-aralan niya. Appreciate? Nandun, maminamahal. Bagamat marami siyang alam, maminamahal, kahit na valedictorian siya, maminamahal sa about electricity. Hindi po siya matanggap-tanggap ng trabaho, maminamahal. Talagang naikot niya na, maminamahal, sa Maynila, punta ng Baguio City. Dito po sa Dagupan, talagang nalibot niya yan sa pag-a-apply. Walang tumatanggap, maminamahal. Pero nagtaka ako, maminamahal, nung ako'y nagpatuloy na sa pagdalo ng pagdalo, at nagbibigay ng may katapatan sa ating pinakamalpos ng kasampung bagit handog, Brusked. Nandun, maminamahal. Mismong trabaho, maminamahal, ang naghanap sa aking stepfather. Salamat sa ating pinakamalpos. Hanggang sa mga oras to, maminamahal, nagkaroon sila ng pagbabawas ng mga tao, maminamahal. Dahil sa siguro, kukunti na yung income na lilikom ng school. Yung aking stepfather nananatili, pinanghahawakan ng ating pinakamamahal pa Jesus, siya pa rin yung nagtatrabaho sa dako pa na nga. Dati, ang pangalan po niyan, maminamahal, Luzon Colleges, maminamahal. Pero ngayon, UL na po, University of Luzon. Salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hanggang sa Morso, pinanghahawakan ng ating pinakamamahal pa Jesus yung aking stepfather, nananatili na pinagtatrabaho doon. At nagpupuri rin, nagpapasalamat, maminamahal sa mga grabing himala, sa ginawa ng ating malapay sa aking buhay. Appreciate. Kasi dati-rati maminamahal, talagang ang ugali ko noon, to see is to believe, maminamahal. Talagang, alam niyo po maminamahal, isang example po na grabing himala na ginawa sa aking buhay. Yung una muna dito po sa may dako ng Lingayen, Appreciate. Magkaroon po tayo ng crusade noon, maminamahal, at kami po yung naatasan, maminamahal na magkabit, maminamahal ng mga big streamer. Appreciate. Pinagpala yung bang lingkod dahil nandun na nakapag-alay po tayo ng mga pag-aayuno. Appreciate. At isa po ako sa napabilang, maminamahal na magkakabit, maminamahal ng mga kasama po ng magkakabit ng big streamer. Appreciate. At dala po namin, maminamahal yung owner type ng isang kapatiran. Isa po siyang major, maminamahal. So dako po ng pulis po siya, maminamahal. Dako po ng Lingayen, Appreciate. Hiniram po namin, maminamahal. At nagbili na po siya dahil minsan pumapalya daw yung preno, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talagang wala pong ibang gagamitin. Yun po yung aming gagamitin, Appreciate. Madali sabi, nahiram po namin, maminamahal, kahit na papalya-palya yung kanyang preno, maminamahal. Doon, maminamahal na meron naman pong kapatiran natin na mekaniko at chinik up niya, Appreciate. Nandun nga, may aberya, pinalitan po yung rubber cup, maminamahal. Talagang brand new po yung rubber cup na pinalit para wala pong aberya yung preno, Appreciate. At inayos pa po nila, talagang, kumbaga, safe po, maminamahal. Pero nung kami nagbiyahe, dito po sa may Bugalyon, maminamahal, dahil maglalagay po kami ng big streamer dyan, maminamahal, sa may bayan. Hindi pa po kami nakakarating, maminamahal. Meron pong crossing dyan, maminamahal. Na maliit lang na crossing yun, Appreciate. Pero alam niyo, maminamahal, mabilis po kami. Siguro tumatakbo kami mga 100 or mga nasa 90. Talagang aming driver, ating beloved brother Charlo, maminamahal. Yung gitarista po namin. Alam niyo, maminamahal, sabi ko sa kanya, parang apak ka ng apak sa preno, hindi nagpipreno. Sabi niya, walang preno, walang preno. Alam niyo, maminamahal, sabay-sabay po kami, maminamahal na nag-review, kasama po yung kapatiran po natin. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Talagang nilakas po namin, maminamahal. Dahil wala na po kami preno, no choice. Nag-stopan na yung mga sasakyan. Bubulusok po kami doon sa mga sasakyan, tapos yung mga tao na nandun, maminamahal sa gilid ng halos munisipyo na yun, maminamahal, Appreciate. At may mga naglalakad, talagang sabi ko, may mamamatay, maminamahal. At hindi lang po mamamatay, makakapirwisyo po kami ng mga sasakyan. Ngunit maminamahal, mabait ang Diyos natin na ating tinatawagan. Appreciate. Talagang ang Diyos natin ay buhay sa ministeryong ito. Maminamahal,
sa una't pangkalatang panalangin natin kagalang-galang mga pastor, maminamahal, yung aming dalang sasakyan na nawala na ng preno. Biglang nagkapreno, maminamahal, at walang aberya na nangyari, wala pong namatay, pinag-ingatan kami ng ating pinakamamalapay Jesus. Siyempre, na talagang grabe, maminamahal, talagang pag tayo bumabiyahe, maminamahal, bago tayo aalis sa maminamahal, paunahan natin ang pananalangin sa ating pinakamamalapay Jesus. Siyempre, nandun na lagi ang pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Sa totoo talaga, maminamahal, hindi natin hawak, maminamahal, yung bawat oras, bawat araw, maminamahal na tayo aalis. Siyempre, hindi natin alam, maminamahal, kung anong mangyayari. Kaya sa ating pananalangin, maminamahal, nandun lagi ang pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya lang nakapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lamang. Hallelujah. At tayo magpatuloy sa ating mga buhay patutong maminamahal. Kung nagkataon na po, ating beloved Sister Ashley de Los Santos, sila na pong pabayag ng buhay patutoo. Sundan po sila ng ating beloved Brother Pedi Castillo. Hallelujah. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at ako rin po ay bumabati sa kanilang mga beloved children at sa inyo po mga kapatiran at sa ating po mga live webcast viewer. Ako po'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon na pinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin mula sa pagpunta po sa ating banal na gawain, mga minamahal, at nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa bawat araw, mga minamahal, sa aming pong pagpasok sa eskwelahan at maging sa pagpasok din po ng aking mga beloved parents. At ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil maalala ko lamang po mga minamahal nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. No, ako po ay bata pa lamang, mga minamahal. Ako po ay may karamdamang pneumonia, mga minamahal, at ito po ang karamdaman na nagpahirap sa akin dahil mga minamahal, tuwing ako po ay aatakihin itong karamdaman na ito, mga minamahal, ako po agad ay sinusugod na po sa ospital ng aking mga beloved parents, mga minamahal, at ako rin po ay nako-confine. At ako rin po ay umiinom ng mga gamot, mga minamahal, na dulot lamang po ay pansamantalang kagalingan. Ngunit nung kami po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay gradually po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niyo po sa aking beloved Father, mga minamahal. Dahil maalala ko lamang po nung sila po ay mawalay sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ay dyan po na natuto po silang magkaroon ng bisyo tulad po ng pag-iinom ng alak, mga minamahal. Ngunit nung sila po ay muling tawagin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dyan po na tinanggal po na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanila pong mga bisyo na yan, mga minamahal. At ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakaloob niya po sa akin at sa aking kuya sa aming pong pag-aaral, mga minamahal. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagpuprovide niyo po ng aming pangangailangan sa bawat araw, na bagamat hindi man po namin ito hinihiling, ay kanya pa rin po itong ipinagkakaloob. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga pagpapalang physical, financial, at higit po sa lahat ng pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. At bago po ibigay sa ating beloved brother Pedi Castillo, Panginoon, tayo manalangin muna sa ating coffee break. Panginoon, dakila pagpalak po ng mga Diyos sa atong purin sa lahat, mga Panginoon Hesus. Narito kami sa pag-intake po ng aming coffee break. Minsan papasbasan po ito, maminamahal. At pagpalain po lahat ng mga nagkaloob, maminamahal, nag-sponsor nito. Appreciate. Narito ibalik mo ng makalibong best, million times, mayroon sa mga pagpapala. At maging silbing panggising sa aming nadiwang natutulog, naantok sa mga oras na maminamahal. Hanggang mapahin sa salo, pagpalain mo kami. In Jesus' name pray, hallelujah, restored, hallelujah, restored, hallelujah.
Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine.
hungry calling now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tayo po ituloy-tuloy na po. Bawit pa po lahat sa kapatidulutan ng ating beloved preacher. Kabumabati sa magandang umaga na po sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. At ganun po sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong beloved viewers, kayo po ay aming pong welcome. Magpatuloy lamang po kayo saan kayo naroon ngayon. Mga ano man yung problema, kayang-kaya kayong tugunin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay mo pagkaton sa ating mga kapatid, ating beloved brother Peddy Castillo, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Avelina Rosario. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng malakas mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord. I give the highest praise, glory, and honor to our loving Savior, Jesus Christ. We give the whole honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist L.D. Almeida and beloved Assistant Pastor Nina C. Almeida. Greetings to the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved Britain, and visitors po. Pasalamat po ko sa pinakamamahal na Panginoon sa buhay ko ay nakakilala sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako ay nakasumpong na dito ay Diyos na buhay na kumukilos ang presensya na matamis na presensya ng mga Panginoon. Papasalamat po ko sa kanyang pagpapala sa lahat po lawat ng kamakamanghang dakilang ginawa niya sa akin, sa dakilang kahabangan ng mga Panginoon, sa pagpapala niya sa physical, material, higit po sa spiritual. Bago ko nakilala ang mga Panginoon ay ako muna ay nanood po muna ng banal na gawain, live streaming. Nasumpuhan ko ang banal na gawain po na dito ay sa TV program, sa social media. Pasalamat mo po dahil nga po ay ako ay nakatayo dito na nagpapatuto para pakilala na ako ay nagagalak na maging membro ng Diyos. Gawain po ito, banal na gawain po ito ng mahal na Panginoon. Papasalamat ako ay napabilang-bilang choir member. Ako ay nagagalak dahil nga po ay ako ay nagkaroon ng kalakasan na binibigay pang-araw-araw ng mahal na Panginoon sa pag-iingat, kagalakan sa puso't isipan. Papasalamat ko sa lahat po ng kanyang pagpapala niya po sa akin, sa mga biyayang natatanggap, sa mga blessing. Salamat po ako sa mga Panginoon, sa mga matatapat na mga anak ng Diyos. Papasalamat po ako sa mga gwapo at mga magagandang mga anak ng Diyos. Pasalamat po ako. Pinupuri ko at pasalamat ko sa mga Panginoon. Di man po karap dapat ay ginawang mga awit ng mga Panginoon. Ako ay parod na ako ay mapabilang
sa gawain ng Malapena sa Jesus Miracle Crusade. Dati buhay ko ay mahina yung katawan ko dati, ako'y masakitin. Papasalamat nga ako dahil nga ako'y malakas-lakas na napapatuto dito na papasalamat po ako sa lahat po. Ang trabaho ay magsasaka dati, ako'y magsasaka, tumutulong sa aking magulang. Ako ay laking magsasaka, papasalamat ako na lang po dito ay nag-stay na ako, dumalo ay nasumpuhan ko na ako, pinagpala na po ng Malapeno na ang kaya po ay ang hati-dalawang po, lahat po ng kapurihan po, salamat sa ating pinakamamahal po lamang, Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Doon nga po maminamahal na talagang kailangan tayo po maminamahal ay talagang magpakainit. Amen. Sapagkat kapag tayo po maminamahal ay may mga pagsubok sa buhay na ating dinaranas, tumutugon ang ating mahal na Panginoon sa bawat panalangin ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkato sa ating beloved sister Avelina Rosario. At siya po sundan ng ating beloved brother Fernando Di Guzman. At yung huling listahan na lang dito, ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Kung meron pa pong hahabol ay pakibigay na lang inyo pong pangalan sa ating pong beloved sisters information. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ako rin po ay bumabati ng beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang yung aking mahal na anak na pang-apat ay talagang noon hindi po nakakadalo dahil sa pag-ano sa CSI. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mahal na Panginoong Hesus, sabi ko sa mahal na Panginoon, ipanumbalik mo aking mahal na anak, baguhin mo ang kanyang schedule, sabi kong gano'n. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang linggo ay nakakadalaw na po siya. Kaya praise the Lord, amen. Sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang nandyan po ang pananakit ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Ngunit nung naisweet ko po yung television namin, talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. 6 na buwan ko po yung sinusubaybayan. Hallelujah, maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, kumikilos na po ang pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Wala na pong sakit sa amin. Kaya hinanap po namin ang gawain ito'y talagang natagpuan po namin sa Lukban. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talagang
Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po, hallelujah, siya po ang nag-iingat niya sa aming buong sambayan. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang buhay po siya sa ministeryong ito dahil, hallelujah, noong baguhan po kami dito, talagang napakahirap ng aming buhay. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hindi namin kung saan kami kukuha ng, hallelujah, pang araw-araw sa aming buhay. Hallelujah, ngunit pinaisip ng mahal na Panginoong Hesus na magtitinda po ako sa palengke. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung paninda ko, hallelujah, talagang napakadaling maubos. Talagang yung... Amen, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, siya po ang nag-ano sa akin na talagang napakadaling maubos. Ang talagang nagtinginan yung mga katabi ko, hallelujah, naiinggit po sila, pag minsan sinisiraan ako, hallelujah. Ngunit nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sabi ko sa kanila, maglingkod kayo sa pinakamamahal na Panginoong Hesus para pagpalain kayo, sabi kong gano'n. Praise the Lord, amen. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pag minsan, hallelujah, hallelujah, bumibili po kami ng paninda sa Ordaneta. Hallelujah, punong-puno po yung paninda. Ako lang po ang bumiyabiyahe. Kasi isang linggo ko po yan binibinta. Talagang, hallelujah, kasi pag biyahe ka ng biyahe, andyan ang pamasahe, talagang, hallelujah, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pag-iingat niya sa aking mahal na anak. Talagang nag-encounter po siya sa disgrasya. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus ay tumilapon lamang po sa gilid ni bukol gasgas ay wala po siyang Praise the Lord, amen. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God is good. Amen. Tunay nga po mga minamahal na talaga makita natin kung paano mag-iingat ang Diyos. Grabe, na-disgrasya, talagang tumilapon lang. Amen. Grabe, kung talagang tustusin mga minamahal, talagang puro gasgas. Pero sabi ng ating mahal na nanay sa kanyang patotoo, ay pagkatapos niya po tumilapon mga minamahal, tumayo lamang ito at nagpagpag, pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, pinagparang mabuti ang kanyang mahal na anak. At sa kanila pong buhay mga minamahal, napakahalaga yung bautismo. Amen, sa tubig, sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Kung titignan niyo yung patotoo ng ating mahal na nanay, meron po siyang karamdaman dati na talagang grabing pananakit ng ulo at talagang hindi gumaling-galing. Pero nung sila po ay nakakilala sa ministry ito ng Jesus Miracle Crusade sa ating pagkilala sa ating mahal na Panginoon, ay ang ginawa nila, mga unang ginawa ay talagang sila po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. At pagkatapos mismo ng ating po ng kanilang pagbabautismo, mga minamahal, ang kaniyang grabing matagal na talagang maya't maya ito'y umatake sa kanyang karamdaman na pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan po ipaalaala at ating reminder sa ating pumaminamal na mga beloved viewers na talagang kung kayo na po ay talagang nakatanggap na ng mga kagalingan o nalutas na ninyong mga problema, mga minamahal, ay ihakbang ninyo yung mga paa patungo sa banal na gawain, pinakamalapit, mga minamahal, at kayo ay tumanggap ng bautismo para makumpleto ang kaligtasan. Amen. Inyo pong kaligtasan, sapat isa sa reglamento mga minamahal ay ang pagtanggap ng bautismo sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Lahat po gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay
ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagpaparangal, pasasalamat at pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang, minamahal, magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala, turo at aral na iniwan sa atin, beloved Honorable Pastor Wildy Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa mga beloved Almeida family, ang pagbati rin po sa ating beloved Ordained Preacher Brother Boboy Nir, at ganun din po sa kanyang minamahal na anak, Sister Vice, sa mga beloved elders, church, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, datihan man, baguhan, bisita. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ministeryo na ito, mga minamahal. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago rin po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Year 1998 po, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Ako po ay kanyang inanyayahan sa gawain ito, mga minamahal. Fellowship Overnight Prayer, mga minamahal. Nang ako po, mga minamahal, ay pumasok sa bahay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. May pumasok na malamig na bagay sa aking katawan, mga minamahal. Napakalamig po yan, mga minamahal. Sa kalagitnaan po ng solemn song, mga minamahal, umawit ang mga awit, mga minamahal. Sa kalagitnaan po yan, mga minamahal. Ako po ay lumuha, mga minamahal. Luha po ng kagalakan, mga minamahal. Nang ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, kinaumagahan po yun, mga minamahal. Tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo, mga minamahal. Nang ako po ay umuwi sa bahay, mga minamahal, lahat po ng aking makasalubong, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila. Praise the Lord, amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dumalo po ako ng dumalo, mga minamahal, Wednesday, Friday, Linggo po, mga minamahal. Yung po, yung naramdaman ko po na malamig na bagay, mga minamahal, naramdaman ko uli, mga minamahal, at ganun din po ang pagluha, mga minamahal, na may kagalakan, mga minamahal. Masaya po ako nang ako'y dumadalo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang karamdaman ko, mga minamahal, na sakit sa ulo, mga minamahal. Ng bata pa ako, maraming karamdaman na sa akin, mga minamahal. Ang pinakamalala, mga minamahal, yung sakit ng ulo, mga minamahal. Hanggang sa kabataan ko po yan, daladala ko po yan, mga minamahal. Yung po, instant po, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang karamdaman na sakit na ulo, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal, lahat ng bisyo ng kalalakihan, mga minamahal, sapagkat nasa akin, mga minamahal, mula na sa kabataan ko po, mga minamahal. Natuto po akong magbarkada, mga minamahal, umitihit ng marijuana, mga minamahal. At ganun din po, pag-inom ng alak, paglalasing, kaguluhan, mga minamahal. At karumihan din ng isip, mga minamahal. Nagnanakaw din po ako, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ay nasa aking mga minamahal. Subalit ng aking makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pagdalo ng pagdalo, mga minamahal, sa pagdama ng banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po, mga minamahal, unti-unti inalis ng ating pinakamamahal. Amen, praise the Lord. Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit,
nanlamig po ako, mga minamahal, sapagkat nagtrabaho po ako sa Baguio po ng 6 years, mga minamahal. Ako po'y naglilingkod po roon, mga minamahal, na may kagalakan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Habang tumatagal, mga minamahal, sapagkat meron po akong trabaho, mga minamahal, bilang factory workers, mga minamahal. 6 years po ako nagtrabaho diyan. Sa Baguio na yan, mga minamahal. Ako po'y nangungupahan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, sa pagdalo ko po, mga minamahal, unti-unti po ako nahiwalay, mga minamahal. Minsan na lamang po ako, mga minamahal, dumalo, mga minamahal. Linggo na lang po, mga minamahal, dahil sa trabaho ko, mga minamahal. Yun po ang nangyari sa akin, mga minamahal. Yung bisyo ko po, mga minamahal, bumalik po, mga minamahal, dubli pa, mga minamahal, sapagkat yung mga barkada ko po sa trabaho, napasama na naman ako sa kanila, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ang dahilan sa aking paglamig, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, nawala na po yung kagalakan sa paglilingkod ko po sa mahal na Panginoon, subalit sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Umuwi po ako dito sa San Carlos na naman, mga minamahal. Dumadala po ako minsan lang, mga minamahal, sapat nawala na po yung kagalakan ko po, mga minamahal. Yung po 2010 hanggang 2020 nagtrabaho po ako sa mining, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, nasa bundok ang aking trabaho, mga minamahal. Underground, saka surface, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng aking kasama sa underground, mga minamahal, mga miniro, mga minamahal. Sila po ay nahuhulugan ng mga bato, mga minamahal. Nahuhulugan ng mga timber, mga minamahal. Hanggang makuha namin yung kayamanan doon sa loob na yun, mga minamahal. Chromite po yun, mga minamahal. Grabe po ang hirap ko, hirap namin, mga minamahal, ang pagkuha ng kayamanan na yan, mga minamahal. 5 years po ako na trabaho sa underground, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y iningatan sa loob ng underground, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Sapagkat yung underground na yan, mga minamahal, ay delikado na, mga minamahal. Nagbawas na po sila ng tao, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, 2019, mga minamahal. Bumalik po ako dito, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy na dumalo, mga minamahal, sa bag ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa unat dalangin ng ating minamahal, kagalang-galang Pastor Wildy Almeida, at ganun din po sa mga manggagawa, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, humingi po ako ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpatuloy po ako ng nagpatuloy, mga minamahal. 3 beses po ako dumadalo po yan, mga minamahal. Nanumbalik po yung kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga bisyo ko po, wala na po yan. Nakalimutan ko na po, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Ang kagalingan ng karamdaman, mga minamahal, hindi na po bumalik, mga minamahal. Kung mayroon man, pag hindi rin po ako nakakadalo, mga minamahal, sumasakit ang aking mga katawan, mga minamahal. Subalit na ako po'y magpuri, manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa gawain ito, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay binabalik dati yung katawan kong kasiglaan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal, sa kalakasan at kalusugan, mga minamahal. Patungo dito, pauwi, mga minamahal. Salamat sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Lalo-lalo po ang pagpapalang pisikal, higit po sa lahat, spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kalawalatian, nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patunay at ating pong aral na nakuha sa gabi.
patutuo ng ating mga kapatid. Napakahalaga na talagang tayo po ay magpatuloy. Amen. At tayo po mga minamahal ay talagang magbantay. Talaga, dahil nakita nyo yung nang nakakilala sa ating mga kapatid ay talaga, galak na galak, grabing kagalakan. At ang kagalakan ng puso mga minamahal, kalubyan ng Espiritu Santo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito mga minamahal, ay talaga excited ka parati sa pagdalo, you are so much blessed. Amen? Dahil yan ay kaloob ng Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ngunit habang nagtatagal ng trabaho ating mga kapatid, unti-unti na lamig, na walang kagalakan ayon sa kanyang patutuo mga minamahal. Bumalik ang kanyang mga bisyo. Amen? At mas grabe pa. Sabi nga ng aklat ng Matthew mga minamahal, grabe, 12:43 sabi diyan, ay talagang kapag nagsama, umalis yung isang masamang espiritu sa iyo, pinalaya ka, at tapos hindi ka nagpatuloy, babalik yung kasama marami pa. Kaya magiging mas matindi pa ang pagkakalagayan ng isang tao mga minamahal na talagang nagpalamig-lamig. Kaya po mga minamahal, mag-iingat ang bawat isa at talagang magbantay sapagkat napakahalaga ang kaligtasan ay pinagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, beloved Sister Heidi Aquino, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po yung sundan ng ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta. At din po pinaganda mga sumusunod, ating beloved Sister Corazon Juan, beloved Sister Presi Benitez, beloved Sister Max Trixian Bigaong, at ating beloved Sister Tess Malikdam. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagluwalhati at pagbati po ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at atin din pong inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito, at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganun din po ako'y nagpapasalamat sa kagalingan po ng aking karamdaman, sapagkat nariyan nga po mga minamahal, dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa, at kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan din po akong huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko rin pong mag-take ng mga gamot po na reseta po ng doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanya pong banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kumpletong kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Hesus. Amen. Kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagpuprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pong pagtatrabaho. Ganon din po sa aking kapatid. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po na pag-iingat po sa buong family namin, maging sa aming mga mahal sa buhay po na nagtatrabaho sa ibayong dagat, bagamat malayo po sila sa amin. Nariyan palagi ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy pong nag-iingat sa kanila. Kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po ako'y nagpapasalamat sa patuloy po na pagpuprovide ng amin pong pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, sa financial, sa physical, lalo at higit ang pagpapalang espiritual na bagamat hindi po karapat-dapat, sa patuloy na kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo muna ito ba yung mga minamahal? Umawit muna tayo sa ating mahal na Panginoon sapagkat
medyo tulog na tayo. Amen. Kailangan nating magising sapagkat napakahalaga na tayo po mga minamahal ay gising. Habang tayo po mga minamahal ay dadako sa ating po pakikinig ng mga salita ng ating mahal na Panginoon. Tayo mo nito ba yung mga minamahal? Praise the Lord. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. Praise the Lord. Satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Pumalakpak sa Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, kapatid. Pabilisan mo ng konti. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Glory! Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na binibigay mo pagkatapos sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mark Roland Dumalanta, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Nanay Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na papupuri, paglulahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati sa ating sa magpagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan ng panagkalam niya po sa akin. Dahil dati-rati pa lamang po nung bata po ako po ay may karamdamang asma. At sa tuwing naatake po ako ng aking karamdamang asma, ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala si kawayang ito, sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lang sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako, ay 2 beses po na-confine sa hospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po ay in-ultrasound at na-laboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng habag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpapaka-prepare po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers hospital upang ako ilehans. Sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin natin minamahal kagalang-galang Pastor Willie Estrada Almeda, ako po ay pinagaling na ating pinamamahal. Praise the Lord. Amen. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat na rin po sa amin sa araw-araw, sa pagpapalang patuloy na pagkakaroon sa amin magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual,
At bago po ako magtapos, nais po namin maawitan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, amen. Beloved choir, please prepare. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilay ka sa buhay ko. Pinakabang panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilay ka sa buhay ko. Pinagbabago, Diyos ka sa amin. Dahil sa sandigan, nariyan
papurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At dyan na po nagtatapos ang ating pong paikinin ng mabuhay na patuto. Sa mga nakalista, dyan na po nabigyan pagkakataon. Lubin naman na Panginoon sa ating pong sunod na mga gawain. Kayo'y makapagpasalamat din sa pamamagitan ng mga patuto. Habang naganda ating mga bilabot kuwan, tayo muna tumayo. Umawit tayo sa ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. May kagalakan sa ating puso, may kagalakan sa ating puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso, sa aking puso, may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito, pang tayo kukunin at niya. Kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa aking puso, may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangako, babalik dito, pang tayo kukunin at dadalhin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. At atin na po samahan mga minamahal ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.